guys, walang pasagan ng trip. This is my life. This is my life. And I love Soteres. Ala! Ala! Talo ka na naman! Wow, what sarap! Soteres is here, yes. Akala is jealous. Why? Talata ako sa guy. Okay. Guys, let's go to one for a TV. Yes, I know it. Maraming pang vloggers, ibang lang kung kapag iba na nga nakalas pa siya dito, hindi ako mas may trabaho. I feel so excited. Hi, Ring Mimics Vlog. Morning. Mornings. Boom. Hi, Jeanette Vlog. Thank you so much sa thumbs up. Good morning, Mark. Good morning din po, Ate Remy. Kaya nakapagpaalam sa'yo kahapon sa yung live. Kasi pumasok ako kay Elmer Ogay. Wonder why. One hour lang ako sa iyo, Marka. May pupuntahan ako. Okay lang po. Patamsak naman po, Ate Remy, sa aking premiere. Mayang 11:30. Okay lang po yun. Post same kayo oras ng premiere ni Matthew. Oh? Same ba? Oh. 11 din ba sa kanya? Ano ba pizza ngayon? Ano pizza ngayon? Okay. Adjust ko yung akin. Kahit mga ilang minutes kayo. Tignan ko, check ko muna kaya anong oras na sa akin. Isang ilang minutes mo yun. Hindi, 11 sa kanya. 11 sa kanya. Mas mauuna si sa kay Matthew. 11:30 akin. 11:30 sa akin, Jeanette Vlog. Kay 11. Hindi kami magsasabay. Mauuna siya ng 30 minutes. Ay, Marocco, shout out.
Mauna siya, mauna. 11:30 akin eh. Tama, check mo. 11:30 ang akin. 11:30. Saan kay Macho ang okay? Na ano mauna sa akin? Yung magsasabay. Nanay, pinag ka na yung Wonder why, wonder. Idol Maruko, shout out sa iyo, Idol Maruko. Kumusta, Idol Maruko? Kumusta mag-edit? Boom. Saan kay Matthew, mauna ka di ba ng ano? Ng 11 ka kasi 11 AM eh. Sa ano? Hi Will, thank you so much. Video host, sige lang. No problem. Gawin nyo muna ang trabaho nyo. Oy! Ano to? Soteris, shout out sa iyo. Tama ba? Galing ito kay Biboy, di ba? Si ano? Hi, my friend. Yung kita moderator. Yung moderator, my friend. Yeah. Hi. Boom, Sir Will. Soteris. Tama, Soteris. Ay, asin niya. Ano ba? Viewers, hi Glory, thank you. Ano gusto ng buwan na buhay? Puro patay. Nakikita. Patay ang negosyo. Ano yung negosyo? Well po, sabi ni Glory Creation. Hi Glory, thank you so much. Work mood, okay. Trabaho muna bago YT. Kung YT andyan lang, ang trabaho pag nalaman ka ng puro ka cellphone. Kaya po, wala akong amo rito. Kaya wala, magagalit. Paninda? Hindi. Then may sati. Yes, lalaki. Yes, lalaki. PC work, babae. Yeah. PC work. 7 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much, guys. San kay Matthew, mamaya-maya baba mo yun. San kay Matthew, pakibaba nga po yung ano mo, primer. Ayan muna ito yung para mapakit. Kwenta lang po, 50. Galing na, ma'am. Mais po, mais. Hi, Anda. Hello, like. Thank you so much sa like. 6 viewers at 10 thumbs up sa araw. Bili na, ma'am, bili na. Kwenta lang po, mais.
Ay, mais ate mais. Dito lang, host. Work mode. Sige lang po. Okay, so viewers, shout out. Yan. Nice po, mais. Maguro yan? Maguro? Sila lang 90, malalaki oh. Thumbs up. Mama Kari, thank you so much. Well, it's Jerry. Thumbs up. Thank you so much. Good morning, host. Oh, good morning din po sa'yo. My viewers, maraming thumbs up. Mama Kari, thank you so much po sa kapag oh, Cardi, let's go. Ay, may sate, 50 lang. Yun na. Mega love shout out sa lahat, sabi ni Merds. Merds, thank you so much. 50 lang po, 50. Yan, hipon po. 50 lang po, 50. Kwenta lang, 50. Kwenta lang, te, 50. Ay, hipon siya, 90 lang ako. Ilang 90? Kwenta lang po, 50. And thank you so much, my friend, for visiting. Will, thank you so much too. Thank you. Hello, Mel. Sabi ni Akari. Guys, dikitan mo na si Mel. Sporting girl. Mel, thank you so much. Hello. Landa. Ano ba? Anda? Hi, Melds. Alin ba ang sa tumpok Mel. Ito. Solid, hanatik. Aray ka. Po. Yan po. Yung ko. Yan, 50 tumpok. Ilan tumpok yan? Hello, Nanda. Hi, Remy. Maruko Migalub shoutout from Mel's Story. Hi, Remy from 808. Will 808. Thank you so much. 7 viewers at 12 thumbs up. Thank you so much. Adol Maruko, thank you so much sa'yo. 50 lang pala. Isang tumpok. Isang tumpok lang sa'yo. Kuripot mo naman. Isang tumpok lang. Kapakyawin mo na to lahat. Maruko. Bawasan mo yung ginto mo dyan na nahukay doon sa ilog. Di ba panay ka panood kay kay Hanatik? Ito lupit mo Maruko. Napanood ko yung kagabi kay kay Su yung premiere niya. Puro panood si Maruko kay sana all solid. Ikaw na talaga. Pabili nga ako ng 4 na tumpok. Oh, 4 na tumpok. Okay ba? True Gcash. Papadala ako isang tumpok dito. Ang layo mo. Ay, Maruko. Akari Yahoo, come to sleep. Okay. So Taris, thank you so much Well, it's Derry, thank you so much. Si Taris, thank you. Thank you so much, my friend, for visiting. Guys, baba na, pin natin to si bago natin kaibigan. Ewan ko kung taga-sampo Pin ko po. Pin ko lang. Idol Maruko, maraming salamat. Medyo muna work mode pa. Sige lang, sige lang.
Hoy, tumabi ka dyan! Aba, hanggang ka pa. Others and come now. Biboy TV, Kabos Official, thank you so much, Sangkay. Andiyan si, Solid Hanatik. Yan, naman ng Ay, Morocco, thank you so much, Morocco. Wala kayong edit ngayon, Morocco. Kabus, Miguel Sharaf from Amda. Kabus, Miguel Sharaf from Mel's Dirty. It's late, where are you? Mel's Yahoo, sabi ni Biboy TV. Nanda. Boom. Nanda, thank you so much. Nanda, hello, sabi ni Kabus Official. Nanda pala, hindi pala Anda. Nanda. Nandito ko. Yeah. Nagbalat na ako kasi tutumpok tayo. Dalang sako to, mga korey, kinuha natin. Tapos isang sako lang. Pangit ba? Unang balat. Bang, agad. Aray ka. Burong. Hi, B-Boy, thank you. Kasuki Margie, thank you so much. Sandra, thank you so much. Big Kabus, B-Boy, TV, Big Boy. Mark, wala pa si wala pa nga. Hindi ko lang alam. Sabi niya, 9:30 daw siya pupunta. Wala pa. Hindi pa nakarating. Mga traffic. Saan bang nanggaling siya? Saan mga okay. Hindi pa naman kami friends sa quizzing. Sana matuntun niya ako rin. Kasugi Nanda from Nanda. Ala Nanda. Biboy, I'm shaming you of life. Boss, 50 lang. Hi, Pasaway Channel. Thank you so much for this. Come to sleep. Oh, okay. Ay, hindi pala yun. Nakapin na pala yun. Uy! Andito na. Hindi makiupo. Kagulat ako sa'yo. Andito tayo speaking, oh. Dito ka. Sa tayo pwede mo po dyan. Dito na pala saan kay B-Boy. Ito pala si Sir Elmer Ogay. Yan. Guys, Elmer Ogay, Sword Family. Kapoy. Kapoy man di ay. Kanina pa, doon ako sa simbahan galing. Mabuti na tamtan mo ako rito. Then, nakita ko sa, neto, i-B-boy sa Facebook. Yung quick deal. Isdil ba dyan? Isdil? Saan ka nang galing nun? Ha? Saan ka po nang galing? Sa barangay. Commonwealth? Yun lang pala. Dito na pala si Elmer Ogay. Saan kayo? Elmer Ogay in the house. Kumusta po? Kala ko siya pupunta si ma'am. Sinabihan ko yun eh. Alam mo naman yun. Baba na lang po kayo. Baba na lang. Chill ka muna dyan. Chill ka muna dyan. Chill. Guys, nandito si Kuya Elmer. Kuya Elmer Ogay. Kala ko nagbibiro ka lang, may tungkod ka. Mayroon ka pala tambay. Mabaho lang dyan kasi may ano. Lagi mo dito. Sulat ko. Ano ba self mo kayo? 2 taon na tulog. Ha? Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo? Ha? 57. 57 pala po kayo. Ano ko pala sa 60? Ako pa siya ang katabang. Kaya naman po. Manainom? Manainom? Isaw. Tuha ng bago. Puro ganyan.
sumasahod na po kayo. Sumasahod na po kayo. Wala ka pang sahod? Royalty? Ilang buwan na yun? Di ba monetize ka na po? Tawag pandinig ko. Tawag pa rin. Sahod po. Sahod. Yes, ako nga. Matagal kong sahod. 1 taon bago kong makasahod. Kung hindi ko pa gano'ng kilala ko si Biboy. Wait lang, kasapin lang natin. Guys, 10 viewers in the house. Shout out sa inyo guys. And, hi, Sir Robert! Nandito si Kuya Elmer, oh. Robert Bagalano, shout out. Elmer, solid, word. Yes. Robert, Kuya Robert. Nandito lang yan sa ano Baliches. Ma'am Shibing! Hoy, Madi! Mabi, punta ka rito, sabi ni Kuya Elmer. uy, nabentana ko yung sa Bubano. Sa bahay ni, sa Wait, pwede. Oh, wait lang. Ano ba yun? Wait lang ah. Wait mo lang muna ako, Mark. Sige. Sana ba ako nun? Mega love shout out sa lahat ng nandito po. Sa mo. Pasaway, love you, yeah. Boom. Boy, you're still frozen. Still guys. Oh. Hello host from Mamshi. Like 17 sa Mamshi. Ala, sa Taris lol. From B-Boy. Nanda, Mamshi, thank you so much. Mamshi Bing, thank you so much. Mamshi Bing, Miguel, hello. Miguel love shout out from Kabus Official, Sangkay. Nanda, thank you. B-Boy TV, Yahoo Morning, sabi ni Mamshi. Nanda, hello. Kabus Official, hello. Miguel love shout out. So Teres, I'm going to shower now, hello. From B-Boy. Mamshi Bing, shout out. Nanda, shout out. Mamshi, thank you. Kabus Elmer, shout out. Sabi ni Kabus. Mary Grace, thank you Sangkay Grace. Mabi TV, shout out Kuya Elmer, sabi ni Mabi TV. Mamshi Bing. MGF, shout out. Mamshi Bing, thank you. Mabi TV, shout out. Taba mo Kuya Elmer, sabi ni Mabi TV. Shout out Kuya Elmer, solid sword, yeah. Glory Creation, thank you so much. Ma'am Shibing, thank you so much. Kabos, Miguel shout out from Mabi TV. Sa Teresa. Backred pa din. Ligo muna ako, Mark. Sige, Glory. B-Boy Boom, sabi ni Mabi. B-Boy TV, huwag na maligo. Sabi ni Ma'am Shibing, tatanggal ang libag. Kuya Elmer, tagay na. Nako, hindi na nag-inom yata si Kuya Elmer. B-Boy, huwag ka na maligo. Nakakalambot ng... Palaging naliligo. Aray ka. Tapos, buto. Nakakalambot daw ng buto. Sana all. Abi, shout out. Mamshi, hello. So, Trades, are you still here? Oh. Janet, thank you so much. Thank you kay Kuya Almor. Nandito si Kuya Almor. Tagalin mo lang? Kay Kuya Almor, napasyal sa atin. Wala, 90 lang po. Dito na lang sa Sabi ni Kuya Rai, pasyal si Kuya Almor. Tugay. Kaya common na bigyan natin ng sticker natin. Kaya na lang yung ano. Parang kami bibilin para kayo. Kaya kay Kuya Elmer, pasyal na dito sa Himalay Street. Thank you so much. MGW. Ilaw lang, walang puti. Picture tayo kay Elmer. Yung sticker ko. Yung sticker ko. Padi, pupunta ka dito, Padi.
So, Terets. Bye-bye, guys. Sige, ingat. Peace for your B-boy. Oh, so Terets will see something for that PW person. Oh, I love this piece. Consider it more. Vlog ka na, kaya Elmer, musta na ang mga content mo, Kuya Elmer? Sabi, tinatanong ni Robert Pagalanon, kumusta daw yung mga content. Hindi ka nag-vlog. Saan mo gagaling si Mati? Diyan lang, sa may tawag nito. Sa may Villarreal. Diyan lang siya galing. Villarreal. Tapusin ko lang yung ginagawa ko pa din lang. Sige, Mami. Mark Jo, gandang umaga. Hi, Ma'am Ate Army Caporal. Thank you so much. Ano yan? 630 pesos. 630 pesos. 20 ang isa, pumatalo. Kaya nga ano ko naman. Pero maganda naman. Kasi mayroon siyang glossy. Mais po, mais. Kaya ano oras po kayo umalis? Ano oras po kayo umalis kami? Ay, 90 lang po apart tayo. Alas 8. Bagal yung sinakyan ko eh. Kaya, ay, Tatay Ruben! Punta ka rito, nandito si Kuya Elmer. Ay, Tatay Ruben! Basta. Punta agad dyan pag ano. Jen Salty, shoutout sa'yo. Tatay Ruben, gandang umaga. Sabi ni Army Caporal. Lahat, pinakita yung mga sulat. Ha? Sulat? Ay, hindi mo makita. Kailangan malapit ka lang. Tatay Ruben, gandang umaga. Kaya pala naka-ano ka na. Tutok lagi sa'yo ang camera. Ang aga mo kanina naka-live eh. Ha? Ang aga, hindi ako nag-comment na lang. Kasi naligo na ako eh. Tinambay ko lang naman ako sa masalita. Isa, madaling araw na pala. Para yung taga... Magkano po yung una niyong sahod sa UY? 6,000. Yung pangalawa? Alos para siya. 6. Sipag lang talaga po ano. Abang-abang sa luntang. Ha? Abang-abang sa pambayad sa baka. Wala po ba kayong ibang trabaho? Wala po kayong ibang trabaho? Wala po kayong ibang trabaho? Sa bahay lang. Sino kasama niyo po? Ako lang mag-isa. May ka lang? Ikaw lang? Dati sa ano ako, binangonan. Morning! Hoy, morning. Eh, Diyan lang sa akin. Hello. Tatay Robin. Gandang umaga sa'yo. dahil sa Tatay Robin, may ganun siya. Tatay Robin vlog. Hi Army, please subscribe to my channel. Oh. Kuya, nagising ko lang. Sige lang. Thumbs up, post mo pa yung aga. Sabi ni Sao mo. Hi Samo, please subscribe. ko sa Cavite. Opo. Walang buwan. Chrissy Banana, hi. Hanggang dito, napunta Hi na ako sa SFP, salamat, magandang aga ako kay Will kaya at kay Biboy. Janlen Boom. Buti na mga pag sila na naman sa bahay. Hi Chrissy, please subscribe to my channel from Janlen South. Boom Biboy, Kuya Biboy, mo kay nga aga. Biboy TV, Remix Mix Vlog, Yahoo, sabi ni SFP. Wala pala po kayong trabaho. No? Ngayon wala na talaga. Kasi ikaw lang mag-isa sa bahay mo. Ikaw lang mag-isa. Mabuti na kukuha mo pang bayad-bayad mo sa ano. Pang bayad mo sa araw-araw. Pang bayad-bayad mo sa pang-upa mo. Wala ka lang kasama po kayo sa inyo. Wala pala. Dito ka lang. Meron po ano. Talagang masulong mo. Dati meron.
Ay, wala na. Wala, ang asawa niyo po. Asawa niyo po. Wala nga. Wala na kayo. Wala rin. Wala namang wala yan. Wala na. Wala kang maging asawa? Bigyan sila ng 1 kilo kuya. Ano mga ano mo ha? Ang personal life mo ha? Parang talagang medyo ano ha? Medyo hindi makakalungkot kung isipin ano. Siyempre, ranas ko rin kasi yan nung binata ako. Susugal sa inupahan ko. Pero nung nagkaroon ako ng pamilya, naglalapit, medyo naging ano yung ano ko, buhay. Naging masaya. Umuwi. Eh, hindi naman ako dati nung binata ng kami, hindi naman ako pala ano, hindi naman ako pala barkada. Pag galing trabaho, uwi agad sa bahay. Ganun lang gawain. Mas natuto na lang ako sa YT. Barbs, thank you. Sa Muok, makarigo pa ako. Sige lang, Wiboy. Ay na lang. Hi, Mark Joe. Hi, Barbs. Sino po yan? Si Elmer Ogay. Tatay Robin. SFP, you are very welcome, sweetie. I try to share your everyone. Oh, hi, Barbs. Morning, Grace. From SFP. Sino yan, Mark? Si Kuya, si Kuya Elmer Ogay. Chrissy Banana, hello. How are you? From Remy. Hello, Barb. Migalog si Ralph. Fine, friend. Chrissy Banana, hello. From Grace. Tapos, good to see you, sabi ni Barb. Thank you so much, guys. Nakabansot. Ha? Nakabansot. Ano? Punta rito. Hindi sila napunta rito, doon lang sa ano, gulod. Sa may gulod, sa may simbahan lang. Doon lang sila napunta. Hindi sila napunta rito. Sa gulod lang. Tapos pinapasok mo lagi si ano, si B-Boy TV kasi B-Boy yung live niya, yung 7 live yun hanggang 9:30. Tamar, minigalo siya raw sa sa ano daw, sa Commonwealth. Ayan, na-address yun. As well, Barb, my friend. Ito lang siya raw ito ko, Elmar. Yeah. Kulit niya ano, no? Natas ka, no? Kulit niya natas ka. Nagulog ko eh. Ha? Buwata na lang. Kaya nga. Like mo sa... Ha? Like mo lang. Sa akin, hindi ko na yung night-shirt. Kaya ano, no? Si Jampol kaya. Nagulog ko rin yun. Jampol ano? Jampol kaya. Ay, kaya pala. Imodo pala. Pisin. Si ano pala yun? Imodo pala. Sorry. Sabi yung manigang pala, hindi ako pati Roy. Pumunta rin nga raw yun kay ano, kay Jampol kaya si Jampol Remodo. Pumunta raw doon. Tapos kalabos ay Tolverdo, pumunta raw yun. Anda, hi from bar. Galing yung ano. Hi, Anda. Ganyan lang yan. Ganyan talaga. So, apat-apat lang kasi. Mahal. Mali-mali pa. Mahal. Hindi mo ni mama, wala kang set of buhay. 2 sako lang yun. Sabi ko na kung anong gagawin mo? Lima-lima lang. Lima-lima mo nga lang. Tingnan natin. Hindi mababang kalapas. Nagalaw siya ng Elmer. Sabi ni Tatay Robin. So we're dyan. So 14 viewers at 26 thumbs up. Binigyan nga pala ng pamasahe ni Boy. Gabi. 200. Tara. Sa kapasyan ko. Yan, may nabigay ako sa inyo.
Nagka-vlog po, vlogger ako. Makapag-vlog ng ano yan. Pag may ano pa. Yung bata pa po kayo. Bata pa po kayo. Bata pa. Pero kayo, nasa 50 ano pa lang kayo kasi yung papa ko nasa ano na yun. 67 o 68 mga ganun. Pero malakas pa siya. Malakas din uminom yun. Malakas po uminom. Papa ko. Oo. Ang ininom lagi niya, Red Horse. Kaya ako, pag nag-inom ako, nadalang lang. Hindi ako naglagi nag-inom ng araw-araw, linggo-linggo. Wala rin. Pag inaano lang, pag talagang Lang naman siya. may chance ko pa si tatay ko pa. Sige, sige. Ayan, hindi naman maka ano yan, hinaid nyo ni pare Pip. Hinaid ng asawa ko. Hindi ko na sana hinaid yun. Nayaan ko lang. Eh, kung ano na naman mga sinasabi niya, inis-inis ah. Nag-hide na nga yun. So, meron pa gano'n. Oh, maloko na yung bata mo. Di nga ako pinapansin ni ano, ni Kabansot. Di ako pinapansin ni Kabansot. Kabansot? Nakabansot ba ko? Nung nag-live siya, di ako pinapansin. Nagpapasat out ako, di ako pinapansin. Ay ko, anong kasalanan ko ron? Ha? Bakaw. Sitaw. Hindi ko alam kung ba't di ako pinapansin. Lando. Si Kuya... Sige, sige, sige. Dahil sa kapanood ko ng vlog ni Japper Sniper. Natuntun ko yung lugar nila. Ano ba siya? Toto rin ako no, kaya dahil kay Japper mag-vlog. 2019. Pero nakikita ko na ito talaga sa Facebook, no? Pero nung 2019 pandemic, di ba nasa bahay lang halos lahat. Doon ako natuto. Walang palaya talaga. Sana, pag wala namang pinanonood, sa iba na lang. Si Jackie, si Kamuning, yung mga ganun pinanonood yan. Nakaka-enjoy lang. Ano rin. Naawag ako ng pamangkin sa ato dahil sa Japper. Ha? Naawag ako ng pamangkin sa dahil sa Japper. Puro na yun, puro na yun. Puro na ng Japper. Ha? Dito. Pag-kita lang ako. Wala namang sariling pwesto. Wala namang pwesto kung pinabayaan. Pag-kita lang ako. Baka kami dito takbo-takbo sa mga ulit. Pag dumating ang huli, alis. Thank you so much. Laban tayo ko naman. Totoo kaya.
Elmer, shout out. Pinro, umalo, shout out sa'yo. Ini ito na naman. SFP, thank you so much. Oh, grabe. Ito ko na kasi galing. Ilan cellphone niya po? Dalawa. Sponsor? Dati. Hindi na lagi sponsor sa inyo. Ito ako di-release namin. Ha? Pinex. Hindi ilalagay ko sa ano. Hindi ilalagay sa ulo sa. Sa bank lang. Para mamaya. May manluro. Yung sa akin, ano. Kita ka rin. Ate ko, si. Saka yung Pinex. Lubat na si tatay. Charge muna. Sige lang po, sige lang po. Gandang umaga. Roland Villanueva. Thank you so much. Solid na sa akin to si Roland. Si Roland, taga ano, sa Cavite. Ang Sarizal yata. Napaka-solid na sa akin to. Ang Sarizal. Biglan mo pa pala. Hindi ko alam eh. Ano lang. Uy! Boss Romeo! Shout out! Uy, shout out sa Boss Romeo. Uy, thank you! Si Romeo. Kuya Romeo, kilala mo ba to? Si Elmer Ogay. Elmer Ogay in the house. Pasyalan tayo. Kuya Elmer. Seward. Boss Romeo yan eh. Nasa ano siya, nasa Dubai yata yung Dubai. Boss Romeo, thank you so much sa blessing. Yee! Thank you. Kulay ng buhay. Pakulay ng buhay, guys. Thank you so much sa pakulay. Thank you so much. Ate Melody, hello Alvarez. Uy, mayroon na akong $5. So. Di ba ngayon sasahod akong ano? Sasahod ako ng Sahod ka na ngayon September 20 ulit. ubo. Kaya, bibigay ko na sa'yo yun. Isang bibigay ko sa'yo. Para may isa na ako mabigyan, Kuya Elmer muna. Kasi Kuya Elmer Ogay, kasi pinasyalan Hindi ka tayo. magbitbit yan. Hindi, lagay mo sa bag. 5 kilo lang yun, maglahat lang. Naka ano yun eh. Nakasako lang, yung sakong naman eh. Sakong bag. Oo. Hindi yung sa plastic. Sabi. Hello, Ate Melody. Ate Remy, thank you. God bless you, Romeo. Sabi ni ano, SFP. Kuya Elmer, hello po. Sabi ni Melody Alvarez. Hello. Boss Romeo, maraming salamat po. Salamat sa pakulay mo dyan. Grabe kasi, si So kasi, kung tuwing nagpe-premiere, nagla-live, minsan ginagamit yung cellphone kahit naka-live yung mga kasama ko. Pinapasok ko kay So lahat. Oo, ginagawa ko doon. No? Kaya nakikita nila na talagang suportado ako kay So. Kapatid ko sa ano yun, Dan So. Kaya, kagabi, nag-live siya, tapos cellphone, pinasok ko. So, nung nag-premiere siya, pinasok ko yung 3. Di ba, nag-live ka noon? Tapos nag-live si So. Sakto na naman pa-out ka na rin. Naka-video ako kay, Bansag dyan kay sir. sino? Buwanan. Ikaw? Ikaw? Ay, ikaw ba naman? Sa live di ka payasan. As a piece of Kaya out. vlogger doon. Mapalak. Ako din si Romeo Tol. Oo nga. Boss Romeo, thank you so much. I love you. Boss Romeo, maraming salamat sa iyo. Sa kanina rin. Thank you so much. Kilala mo to Boss Romeo? Si Elmer? Ay, siguro ako na. Pumapasok ka kay Tita O, di ba? Kay Tita O sa mga live na Tita O. Si Lenma, pumapasok ka. Minsan. Oo na, ayan, andun yan. Iyan ang ano nila dun eh. Yung talagang lagi nasa loob ng ano. Nasa comment section lagi. Si Romeo. Doon ko lang nakilala yan kay Tita O, kay Lenma. Nagla-live. Tapos kay Chris Motovlog. Si Mark Gonzales. Nakilala ko rin doon kay Tita O. Kaya talagang doon ako talaga nag-focus. Maliban nga na B-Boy. Hi B-Boy, thank you so much. O Tol, thank you Tol. Maraming salamat sa pakulay mo. Maladi, hindi tayo zero guys, hindi tayo zero. Kuya Robin, TV Mix Vlog, zero. SFP, boom. May ano kayo? Ano pong gamit yung ano? Anong gamit yung data?
Wala kayo dito. Wala kayo SIM card? No. Okay, text? No. Ay, smart. Medyo maayos yan. Ano, pwede ka mag-live po dito. 17 viewers at 30 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Kuya Robin, TV Mix. Hello. Manay Bicol, boom. Chris Rosalda, hello. Idol B-Boy, Yahoo. Sabi ni Manay Bicol. Salamat po Manay Bicol. 16 viewers in the house. Thank you so much. Maingay lang dito kasi kailangan malakas ang boses. Idol B-Boy, Yahoo, sabi ni Manay Bicol. Romeo, hello po, sabi ni BBTV. Sa Manay Bicol. Manay Bicol ha, si Kuya Elmer Okay in the house. Nasyaran po tayo. Hello everyone. Romeo, connect you. Thank you, SFP, thank you so much. Romeo, hello po, sabi natin Melody. Guys, dikitan nyo yan si Boss Romeo. B-Boy, shout out, sabi ni Romeo. Melody, Yahoo, sabi ni SFP. 15 viewers at 30 thumbs up. Boom! 47 minutes ko lang guys. SFP, thank you so much sa iyong mga alagad dyan. Thank you so much. Copyright kaya yan? Copyright yan? Mute lang ako. Romero, more blessing to your and your family. Boom. Wala akong channel, tol. Support lang ako. Personal use ko lang tong account na to. Okay. Boss Romy, thank you so much, my friend. Romeo is a good Samaritan, guys. Yeah, B-Boy TV. Romeo is our main channel. Walang main channel si Romeo. Mute. Ay, sorry. Kasi Romeo has no channel. Yeah, no channel, boss Romeo. So for organic viewers, Sword family, community. Okay, B-Boy. SFP, thank you so much, my friend. Guys, please pasuyo po shout out to everyone. Romeo, thank you ha. $5. Malaking bagay yan. Ay, Ma'am Parasalda channel, hello. Thank
mega love shoutout po sa iyo. 11 viewers at 31 thumbs up shoutout. Minsan kasi pag mga ano haba yung mga comment, ang haba, ang hirap magbasa eh. Yun know? Minsan late eh. Nagalit nga yung iba, ba't daw nababasa? Oo, hindi na mabasa. Axel, Masinggan, shoutout! Ay, Axel, shoutout, Axel. Taga ano to, taga, ano, lugar nila, Japper sa probinsya? Mindanao ba yan? Mindanao ba si Japper? Yan, si Axel Masinggan. Binyan, Binyan. Romeo, salamat po sa suporta kay Mark. Oy, oo, solid yan, solid. Boss Romeo, nakasupport sa atin. Axel, I miss you, sabi ni Biboy TV. Sana all more blessings sa iyong Romeo, $6. Yeah. Hey, Janet Vlog, thank you so much, Janet. Si Janet Vlog, di ba nagkapagpalipad sa iyo? Si Janet Vlog. Si Janet Vlog. Nagkapagpalipad. Glory Creation. Andyan. Janet, nandito na ako, Janet. Dito si Kuya Elmer, Janet. Pag sinabing, Sa 28, ha? Pangako. Ba? Kailangan naman po talaga Birthday niya raw sa mabigyan kayo ng ano. Mega love sa lahat. May bank account kayo, di ba? May bank account kayo. Huwag niyo ubusin yun. May bank account kayo, di ba? Saan na nakukuha mo yung sahod? Project 89. Siya may hawak mo siya. Si Project 89, siya yung may hawak mo siya. Marami na hinahawakan ni Project. Siya yung gagaling ang pera tapos pinapa-transfer sa'yo. kita ko kaya. Binibigyan ko ayaw. Boss, B-Boy, magalaw shoutout po. Mabait si ano. Sa Gcash na lang, padala ko. Kuya Elmer. Oh, sa Gcash daw. Sa Gcash na lang, padala ko, Kuya Elmer. Ay, Boss Jay. Naligaw yata si Tol Elmer dyan. Si Boss Jay. Roy, Boss Jay! Di po talaga sinadya Yan. Sinadya po ata ako nito dito. Gusto niya ako makita ni kung ano itsura. Sinadya po talaga ako dito. Boss, B-Boy, may galap shoutout, sabi ni Axel. Muni na si Elmer. Opo, muni na yan, muni na. Sumasahod na po yan, 2 beses na. Boss Jay, thank you so much, B-Boy TV. Kuya El, Kuya Ruben, shoutout, sabi ni ano. Shoutout, sabi ni Boss Romeo. Sir Romeo, yeah, hello po. Madam B-Boy, sabi ni Boss Jay. Rosalda, hello. Ay, Mabi TV, Manoy, OTW na. Diyan na, papunta na si Mabi, papunta na. Papunta na. Bigyan mo mais. Bibigyan ko yan, tsaka bibigyan ko bigas. Di ba sabi ko noon, sa live ko noon nakaraan, pag sahod ko ng 22, mayroon akong bibigyan na subscriber ko sa YouTube. Eh ngayon, nandito si Kuya Elmer. Siya muna ang bibigyan natin una. Anuhan ko muna kahit di po ako sumasahod. Abunuhan ko muna. Bakalay mo, dadagdagan ng B-Boy TV. Pambiling ulam. Gusto nyo yung taba? Taba. Di, isda. Malay mo, kung dadagdagan ng B-Boy yung bibili kong bigas, tapos pambili naman ng ulam. Huy! Bulis ka dyan, magiging ulam ka. Mabi, punta ka na. Kay Marco, pupunta na yung minutes boss. Romeo, Tatay Robin. 2.0. Ingat po. Axel Masinggan, shoutout, sabi ni Boss Romeo. Mega love shoutout, Boss Romeo, sabi ni Kuya Robin TV Mix. Resalda, Channel Melody, hello. Boss Jay, shoutout, sabi ni Kabus Official. Hopefully, Mark, let's see. Wow. Ay, sana nga. Kabus Official, mega love shoutout. Yung ano, kasi di ba sasahod ako sa 22. Ingay naman. Ganyan lang sila. Dami yan dito. Kaya pagsahod ko, unahin ko na lang si Kuya Romeo. Sabi ko naman, nagpaalam naman ako iba-vlog ko. Siyempre, vlogger tayo, di ba? Vlogger tayo. 15 viewers at 32 thumbs up. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat. Last just ko lang po. Kabus, official mega love shoutout from Boss Jay. Di ba yung utang ako sa iyo 100? Yun na lang, yan ako. B-Boy.
Ito lang para pag umuwi si Kuya Elmer, mamaya pa naman uwi ito eh. Kahit alaw kayo lang. Kahit umuwi ito mga ano na, mga... Dapat nag-vlog ka rito tayo. Ano? Kuya Romeo, nag-vlog ka. Nag-vlog po kayo. Ha? Bakit ka mo mag-edit yan? Nagtatamad ka mag-edit? Agad, di mahulog. Gawa ka lang ng video ng medyo ano. Asa ba yung cellphone mo? Ayun na. Nag-rano ko ng ano. Tulungan ko lang siya mag-ano ng ano. Ang video. Ay, okay lang. Bigyan, ano na natin. Kahit short video lang. Walang edit yan. Kahit short video lang. Camera. Short video lang po. Ay, ganda pala ng camera mo. Bumugi ako rito. What's up mga kawaray? Dito tayo sa channel ni Kuya Elmer Ogay. May gamo. Ano, short video natin. Short video. Sa mga gusto mag-follow at mag-subscribe kay Kuya Elmer Ogay, mga subscriber ko dyan, mga kawaray. Subscribe natin si Kuya Elmer Ogay yan. Isa lang sa bahay na nangungupahan sa supportahan natin. Thank you Kuya Elmer sa pagpapasya mo dito sa atin. Tayo sa balikan natin. Angas ng cellphone niya, hindi na oh. Hindi daw ba? Lalabuan na ako kasi malabo naman ako. Rika, thank you mga kawaray sa world community. Thank you so much. Huwag kayong sawang sumuporta. I love you all. For watching. Anong itsura ng gawa natin? Vlogger eh. Pag mo ako yung pangunahan, sisikmurahan kita dyan. Oy, aray ka! Umayos ka dyan. Punta din ako dyan para mabigyan mo ako ng mais. Matulo. Sige ba? Boss Jay, malayo ka naman kasi. Boss Jay, magalaw sarap sabi ni Janet Vlog. Janet Vlog, sabi ni Boss Jay. Glory Creation, shoutout. Wag mo na akong pangunahan, sisikmurahan kita. Aray ko, sumakit na yung chan ko tuloy. Glory tuloy. Merry Grace, shoutout. Boss Jay, yung kaibigan mo, sikmurahan ko yan. Aray ka, bahay kubo na. Boom. Uy, nandiyan ka na sa bahay mo, Will. 808. Ma'am Shi, Being Kitchen, hello. Will, Miguel, shoutout sabi ni Kuya Robin, TV Mix. Merry Grace Francisco, B-Boy TV Will. Merry Grace Will. Thank you God. Will is your home safe. Saan nakatira si Elmer? Sa may Commonwealth po. Sa may Commonwealth. Gano mo na po? Ano na? Wala kayong load? Wala po kayong load? Video ko na. Short video lang naman. Kailangan mag-ano ka ng short video. Mga 11 seconds lang. Mga kabaray, Mga kamaray. 50 lang ang tumpok mo yan. 50 lang tumpok. 20 lang, 50 lang. Mais ni Mark Gawaray TV. Ayan. Dito si Kuya Elmer sa Dumalay. Short, 11 seconds. Next week, Malaki ang views na. short video. Short video. Malaki ang ano, kaso ang gusto ko kasi mag-upload ako ng ano, ng walang ano, kasi minsan mas maganda kasi may background music, malakas ang views. Pero mas maganda kasi yung natural lang. Pakita mo si Elmer man. Oh, ito. Will, you see Kuya Elmer. Kuya Elmer Ogay. Kuya Elmer. Andiyan ka na ba? Sabi mo muna. Nasaan ka ba? Kasi akala ko wala ka. Sabi mong kasama. Nakaraan pumunta rito sa akin Kuya Elmer si ano, si Dinis Saryo. Ang laki ng channel. Dinis Saryo. Saryo. Oh, Dinis Saryo. Ang laki ng channel, sabi niya. Tuloy mo lang yan, Waray. Suportahan ka sa mga ginagawa. Hindi sabi. Yep. Siya ang co-host mo muna.
Baston? Oo, kasi nagtutungkod si Janet Vlog. Nagtutungkod si Kuya Elmer kasi medyo nasakit na ang kanyang tuhod. Hello po, Elmer. Marating daw si Mabi at tayo. Pupunta si Mabi dito, guys. Tawa. Sabi ko nga kay Kuya Elmer, pag magtapos ako mag-live siya. Ay, Len, official, shout out. Kuya Elmer in the house. 14 viewers to 32,000. Shout out sa inyo, guys. Maglaglag pa. Salamat ko pa. No problem. Mahihain pala si Kuya Elmer in personal. Kaya ano sa personal. Mahihain. Dati nahihiya ko Kuya Elmer, dati mag-vlog. Wala magbabawal sa'yo sa camera sa personal. Like. 11 viewers. SFE, thank you so much. Sa loob ng bahay. Mag-live na siya dyan ngayon para sabay kayo. Wala siyang load. May load ka po ba? Download. Mamaya katapos ko mag-live. Ano yun ko? Ay, napapalodan ko. Ano number niyo po? Punta ka sa city. Number. Token, yung ano ba? Token ba ang gamit niyo? Wala ko lang ng video. 11 seconds. Yahoo. Kabsat, Len. Yahoo, sabi niya, no? Boss J. B-Boy TV, Miguel shoutout. Kabsat, J, Miguel shoutout. Sabi niya, Len, official. Oh, smart po yan, smart. Smart. Ano bang smart ng ano? Giga? Ganun? Giga po ba? Tingnan nyo muna po. Okay, ito tama to. Tama po yung sagot. Ay, yung number. Smart. 0961 265 255. Lagi ko mabasa mo lang. Ay, yung aso. Nilalaga ko dito rin. Ito niya yun. Kasi wala ko. Ay, kumabasa. Malayo kayo. Pinalutan pa ako na yun. Boy. Let's go. Meron na po ata yan. Check na lang po. Pinaludan natin si Kuya Elmer. 50 pesos. Sana makapag-live siya ngayon, makapag-live para makasabay. Mga rides. Kuya Elmer. Oh guys. Kuya Elmer, kaway ka muna. Hello. Hello. Mabiyo nga ako sa akin eh. Oh, mabait yan. Mabait yan kasi na. Galis yan. Guys, kwenta lang ma'am. Hindi naman. Kano, Brad? Kwenta lang sir. Kaya mo na, be! Thank you po. Thank you so much kay Madam at kay Kuya sa pagbili ng mais ko. Habang nagla-live tayo sa YT natin mga kawaray. Dito yung mga kaibigan natin. Shoutout kay Boss J.
Len Official, shoutout. Punta ka dyan. Punta ka dyan. Mabitot. Mabitot. Yes, Len, papunta na din si Mabi ngayon kay Mark. Almar, di ka na papayat. Aray ka. Wow, reunion kayo dyan ha. Oo nga po eh. Wait nyo din ako. Lilipat ka, Janet. Janet, antayin kita ako dito ako sa Tacloban Boom. Miguel, sarap po. Morning sa lahat. Computer ko boss na. Oh, thank you po. Wait minute ako. Sabay na kasi nito yung Ay, Len Official, shout out. Magkano siya? Magkano ka na? Shout out, Len Official. Will! Jay, Ano pag nag-live si Kuya Almar guys sa kayo? B-boy. Try natin. Di na ako papayat, B-boy. Lagi akong ganito. Kahit wala akong pagkain, di na ako papayat. SFP, thank you so much. Okay, enjoy po. Len Official, thank you so much. 14 viewers, 32 thumbs up siya, right? Merry Miss Francisco. Huwag mo na po mag-shoutout down kay Almar. Love you, Len. Nabibilin lang ako. Sticker lang Tatay dyan. Ruben. Shout out po. Punta nga rin, Tatay Ruben. Pumunta si Kuya Ruben. Yes. Abutin yung payo niya. Oh. Sorry naman. Sige. Sige. Sige, malayo. Sige. Sige. Kaya na. Sabi ka rito. Yes, diretso. Diretso guys, diretso. Dito lang tayo sa ano. Sorry naman, B-boy. Kalimutan ko na yung volume. May naamong volume mo. Good na. Magaling yan. Basic lang sa kanya yan. Basic lang sa kanya. Lagi yan dumadaan. Veterans. Maraming viewers. Thank you so much. Yan na, patingin muna po. Patingin lang. Patingin. Sheila Channel, shout out. Well, may tubig ka mainit dyan. Wala. Hey, si Mabe, oh. Kapang balita. Ito, ayos na. Alam ko, umuwi ka na eh. Dating eh. Baby! Diyan ko napansin mo baby. Oh, Mabe. Mabe, silip ka raw. Silip ka, dapat si Bon. Ha? Silip ka. Ano Bigoy? Ito si Papa. Nakasalubong ko si Mark eh. Doon ako salubong ko anong ginagawa kaya nun. May pa-vlog yata. Oy boy, boom! Kamusta boy? Nakamute yata, hindi pala nakamute. Pero Ben, punta ka lang.
Baka hindi na mapagtinda to siya eh. Panayan na lang, panayikot na lang. Huwag mag-iigat yun. Okay lang, Mami. Naka-live ka rin ha? Naka-live. Pwede ka nag-live, mag-live ka din. Wala akong load. Niludan nga lang ako na nila. Mami, may MGW. Pre-taste, pre-taste. Pre-taste oh. Jake Top Channel. Uy, si Jake. Pre-taste ng asin. Ah, may bigas oh. Pabigas si Kuya Elmer Ugay. Yun. Kamaray, bibigay natin kay Kuya Elmer Ugay. Bigas. Kuya Elmer. Pero salamat. Pang ano mo yan? Pang saing. Nag-iisa lang naman siya. Pang ilang araw mo na rin yan, pa isang linggo. Pa ako rin. Sakto lang yun, pang ano, yung dagdag. 10 kilo. Yan, binigyan natin si Kuya Sponsor Elmer. din po. Nakita ko rin si Yes, Baby. Maria Pay. Shoutout kay Mabi TV. Oh, may Pumunta na business kanina. Sama ko yan. Pumunta kanina rito. Yung babae, pumunta rito. Sama ko yun. Oh, Guys. kasama ba yun? Ay, may dalawa na. Shoutout kay Mabi. Salamat. Mabi, shoutout sa'yo. Shoutout! Salamat kay Mark. Pagbigas. May pangbigas na. Masarap pala pumunta rito, may pre-taste ng asin. Ay, pretty. Kainin mo na asin. Diyan lang sa soft drinks, Janet. Uy, baka bibigay kayo soft drinks? Gusto namin ano, free doors. May pa soft drinks pa, Janet? Mark, bigyan mo nga muna si Kuya Elmer pang May soft diabetes drinks. ako eh. Hindi po daw siya nagso-soft drinks. Ano lang ang gusto niya, Redors. Joke lang, joke lang, joke lang. Video ako sa iyo, sangkay, di mga dot okay lang, Maria Matthew. Pay Kalas. More blessing. Matthew. And Mommy's World. Shoutout po. Yan, shoutout muna kayo ni Kuya Elmer. Mamaya mag-live siya, mag-live. Anak mo ba yun? Laki na pala anak mo, pre. Jake Top Channel. Si J-Top? Ay, J-Top, shoutout. Nagalaw siya, everyone. 13 viewers, thank you so much. Kahapon, Ano siya na? Jerry. Oy, shoutout! Ay, may iba doon. Ay, Janet, thank you sa makulay. Salamat Janet. Andito kasi si Kuya Elmer eh. Sana all na lang talaga. Sana all, may palipat. Para kanino yan? Kay Kuya Elmer, mamaya magla-live si Kuya Elmer. Pag natapos ako. Hindi ka mag-live? Para sa iyo yan, hindi para sa akin. Hindi ka magla-live? Live ka rin. Live ka rin. Mahina yun. May yung signal? Ha? Hindi malutang. Pwede naman mag-live. Wow, Janet, more blessing. Oh, Janet, more blessing. Janet, malapit na yung birthday ko ha. Kailan Gcash mo na lang yun ha. Kailan birthday niyo po? Ito malaki yung bigas mo. 28? Oh, malapit na. Ngayong September. Aray ko. Gcash? Commonwealth. Nasa Hong Kong pala to si ano, Janet. Kumain na po ba kayo? Noodles. Kumain na ako bago napunta rito para kumain. Hindi. Kasi kung hindi pa kayo kumain, libre tayo ni ano, Mabi. Mabi, di ba? Libre mo kayo mga inasal? Oo. Kala ko libre. Kala ko libre. Pupunta lang pala tayo. Sabay balik. Nagpasok, balik na agad. Ang limited mo po dito eh. Kumain ako ng noodles. Yan. Gervin! Ander! Makluwaran! Elmer Boom! Di kayo marinig. Hindi ba kayo marinig? Ay, shoutout. Paano di marinig? Maingay rin. Will, thank you so much, Will, for visiting. SFE, thanks so much sa patambay. Malinaw yung camera ko, yung signal ko. Token text gamit ko doon kay Elmer. Kay Elmer.
token text gamit. Yan linaw. Iba pala feeling pag nakikita mo ang Aray ka. Tama rin. tingin nila ngayon. Kita kayo dyan. Kiri! Ito yung pala yung ano, yung panay comments. Si Mabi. Mabi in the house. Gusto ka daw niya makita. Ito, labit. Gumalan din si si ano, Mabi. Sige. Kailan balik na Mabi? Ilang beses na yung pumunta rito. Naman ako eh. Lapit lang. Sige lang po, pre. Sige lang. Go. Pwede tayo mga pwede ko Si Daddy Luz ang gusto ko rin makita. Ito kasi si ano. Si Daddy Luz. Sabi niya, malay mo magkita tayo, Mark. Vlog tayo. Yun na, boss. Ito lang. 13 viewers, shoutout po. Pumunta rin dito si Tatay Robin. Ako ko rin. Iwan ko lang kung pupunta. Tumawag na si Bibo. Mukhang may ano. Ano yan? Bigas. Ano? Lagi bigas lang. Yan, bigas oh. Relief goods para sa ano? Pang ano niya, pang saing. Salamat. Rico! Magkano? 1,000? Pambil naman, pambayad ng kuryente at tubig. Ano bang inaano nyo? Kakapin o dali? Ayaw niya magkape. Doors. Ayaw magkape. Nga ano kakapit kasi Acidic daw siya, bawal siya. Tubig na lang. okay lang. O yung isang tray daw itlog. Isang tray itlog. Ako pasok daw. Meron daw bitbitin. Pero naman, para mabuta niya. Doon na lang daw siya mga itlog siya. Ay, Samok, hello. That's good, Will. Opo, pero tired na. Oo, naku. Pahinga ka muna, Will. Pahinga. Baka mapasok siya. Yeah, ito siya. Ha? Karni daw. Isda lang daw. Yung gusto niya. Paano? Mahilig ako sa ano ko. Isda. Bangos na hilig, bangos. Boy, ang ganda mo dyan, boy. Ganda mo dyan. Boy, ano bang messenger mo, boy? Add mo ako, Mabi TV. Messenger. Yung manulay eh. Yung siyang panulay. Eh, boy, ingat ka dyan, boy. Boy, gusto ko sa karne, taba. Ha? Ano? Gusto sa karne, taba. Search mo daw sa messenger. Magmamatikain Ganito lang. lang dyan kay ano, kay... Hindi kasi. Will, alam mo nang gagawin, Will. Will. Race na po. Sabi ni Glory Creation. Oh, bigyan mo bangos. Sige mo muna yung pambayad mo. Ilang bangos? Hindi niya mauubos yun. Hindi ko alam. Ibangan nyo ka na lang, kuya. Kanina, ibaan nyo. Ang kilo, dami naman. Ang kilong bangos. Ang dami ah. Dahil isang piraso lang. Bigyan mo na lang yung ano, sa kanya yung ano, sobra. May Kaso sa boting mantika. ay, isang bote pa ng mantika kasi pang ano, para pang tayo. SFP, well, boom, boom. Sa Mook, hello, hi, SFP. Janet, God bless you. Ha?
Wala na. Yung asawa mo, pangit daw. Bangit. Try ka. Uminom ka daw? Uminom ng tubig siyempre. Alak. Pag libre, pero pag gastos ko, hindi kasi wala akong pang gastos. Malasing yan. Sabi pa naman ni Mabi kanina sa live mo, magtatagay kami sa sagot mo. Ay, Mabi, oh, seryoso. Nakamba na kagad. Gusto mo santak? Nakamba na kagad eh. Kasama ko sa bahay siya na. So kami magtatagay para safe. Biro lang. Inasing na si Kuya. Lalayo pa tayo, pwede naman sa kanila. Ako ano, tama. Salagyan lang sa bahay eh. Pangit boom. Pangit mo. SFA. Saraw. I win. Well, viewers at 33 thumbs up. Saraw po. Ha? Hoy, baka natapa ka, ikit yan. Lakad ka ng lakad. Dito kayo. Kwenta. Sabi ko ng 5 sa'yo. Ilan ba? Salam. Yes. Salam. Sige. Diretso. Yes. Ilan ba? Ano lang? Mabi? Oh, Mabi. Nausap ka rin. Ay, kumawit. Siyempre, lagi ko nakikita na ako. Siyempre, hindi, nagkasama talaga. Kinig lang ako. Ito maganda sa iyo, butas. Hindi ako nagtitinda. Kinig lang ako. Marky, Mark. Hi, Janet. Thank you. Ito lang. Yan lang, isa pa. Tama na. Alam ni Mark yan. Philip, Sino yung dalawang taon ako kalahati. Ay, pinagin, pampansang kaso. Ano na, pampansang kaso, di ba? Alam niya, sa barangay yan nag-ano sa trabaho. Alam niya yung mga kaso. Matik eh. Alam mo naman sa... Supporting viewers, thank you so much. bait na Janet, pin kita. Baba mo na ito. Tinis ko na lang sa loob, kaya na, nagre-recover pa ako. Kaya wala akong trabaho ngayon. Maasa lang ako ngayon sa ano sa palipat mo. Hey, my friend! Where are you going? Halloween. Ngayon, wala din man ako naman. Salamat nga ako, nandiyan kayo eh. Yun yung manood na kayo ng video ko, okay yun. Salamat po, pag-palipat ka pa, salamat ka. Masahod ka rin yan. Sabi ko, kung may magpapalipat sa akin, ibigat na lang, para makuha ko na kagad. I learned from Mary Grace. I learned from my grace. Wala ka ba yung Tacloban, boy? Sagsahan? Magsasakayan. Sagsahan? Sagsahan. Sagsahan. Mulahan. Hindi, siyempre, malay mo, maligaw ako dyan. Mati, Miguel of Shelter, sabi tapos ng gabi. Ate Robin, punta ka rito. Singkat channel. Kaya ako ngayon, pag nilasa ko ngayon, kahit saan ako hatakin, basta meron akong pamasahin, magpunta ako. Ayun, yun. Sabi nila ako.
Alawin. Tama, December. Patay, kung aso na tayo. Yung pamamod ba? Nakali na, kasama alas 8 Kailan ba ako pupunta? Ala, Grace. Ala, Will. Ba't ganun? Kapi pa po. Kapi pa ako. Sige lang po. Tatay Robin. SFP, thank you so much. Morning, Grace. Morning viewers, thank you so much. Ay, ganun. Tama-tama. Ito lang di pala ako pupunta. Magkikita-kita pa ka tayo. Dadagdagan naman kita ng mic. Meron na yun. Ay, pwede rin naman. Mag-isa lang naman ako sa bahay. Oo, tabi kayo na matulog. Parang naglabas ni Rimmer, buntis ang mata. Tapos kung nadong ka, no, patay. Oh. Rayman. Tawa po boy. Hindi nga, wala mang comment kasi. Nalagyan dyan ah. Kumain ka na, boy? Kumain ka na ba? Kumamit yan, dyan lang yan. Ang layo eh. Ginamit ni Emil yun. Tay, ano na tay? 200 lang po. Minsan kasi pinapasok yung guard dun sa loob. Ito ni Raymond. Grace. Morning. Morning, Miss Day. 12 viewers at 32 minutes ang sarap. Walking distance lang, kaya kapag ano dito ka, pwede kang pumunta sa bahay dito. Naglagag ka lang ba? Walking distance lang ito, napakalapit na ng bahay ko dito. 10 minutes mo lang nakakalang yung kwarto. Ha? Pag gumanong ka sa kwarto ko, yun ano. Maraming na dito. May upan niya po doon. 1.5, tapos maliit. Magkano tubig? Malapit na. Break. Wi-Fi. Magkano ang wifi? Hirap pala ng ano. Ang hirap pala ng ano. Buti mabait si ano. Kaya Si, pag walang sponsor, ang pangalan nun, yung kaibigan mo si... Ano pangalan nun? Sinay? Hindi, yung isa yung lalaki yung mahawak ng channel mo. kasi plastic mo. Oh, private. Mark, may premiere si Michael, Mami. tagatong ko lang. Baka makalimutan mo. Oo. Ano oras na ba? Wala pa, mag-11. Pasok kami dyan. Pasok kami kahit nalangay ba. Nakalay kami. Bangkay, may premiere si ano ha? Baka nakalimutan mo. May premiere si Mami. 11. Tapos yung akin 11:30. Makalimutan mo. Tapos mamaya pag nakatapos ng premiere ko, papag-living ko din si Kuya Elmer. Malay mo pumasok si Will. SFP, thank you so much. Oo. Ilang kilo? Ilang kilo? Mga 30 kilos? Ay. Sabi ni Kuya Elmer, kahit isa lang daw. Ikaw ba tabay? Ikaw tabay? Ayan yun. Oh, yan yun. Yung magandang Pinay. Dalagang Pinay pala. Boom! Dalagang Pinay. Oh, pogi yan. Hello po! May charot sa inyo dyan. Mga Kamusta po waray-waray. kayo? Si Ate Eva. At mo siya tayo? Oh, ito si Ate Maribig. Ah, si Ate Maribig. Oh. Si Ate Gemma. Nakita ko rin kayo. Magkakasama pala kayo dyan lahat. Oo, kasama. Ay, dikit na ako sa inyo lahat ha. Wala akong karahan sa inyo ha. Makasya. Teka, ang sarap mo. Sarap mo ibaon. Ulo.
Di maintindihan yung pinagsasabi natin ni Will. Hindi naiintindihan ni Will. Kaya nakikinig lang siya. Ano ba si Will Pilar? Di ba yung tatay niya nata, ano ba, Pinoy? Nanay niya? O, mama nga niya, Pinoy. Hindi, yung nanay niya, Pinay. Tatay niya, Pilab. Tatay niya, Amerikano. Bago. Nagpalipat sa akin si Boss Romeo at si Kenneth. Hoy, ano nakasulat yan? Bida. Ano nakasulat sa damit Bida mo? ang sarap. Tingnan mo, yun sa damit mo daw. Tingnan mo. Damit mo, ano nakasulat? Bida ang sarap. Bida ang sarap. Ibig sabihin, papajollibee ka. Yung damit mo. Alam mo daan? Gawin mo naman ng 300. Pambili namin ng soft drink. Nauuhaw kami. Nauuhaw kami. Yung sandan mo sa akin. Yan, dinagdag ko sa bigas ah. Scam. Na-scam ka na, no? Na-scam kita, no? Joke lang. Gemma Gatutara Mabihilo. Tara, shout out, Gemma. Kuya Elmer. Shoutout Kuya Elmer. Ingat ka dyan kung nasaan ka man ngayon. Uy, 15 viewers in town. Pero, grabe. Dati nung naglalagay ako kay Elmer, ito lang ang nanonood sa akin, si B-Boy. Oo. Minsan, 2 ng views ko noon, 2 viewers ko lang sa live. Ito lang nagtsatsaga. Tapos ngayon, nung sinabi niya sa akin, live ka lang sa tayo. So, yung mga viewers ko, papapuntahin ko sa'yo. Kaya nag-ano yan, nagpa-lado. At siyempre, nung medyo marami na akong nanonood galing sa kanya, ginawa ko, pumasok naman ako sa Sword, yung mga community kay Tita Au, kay Linma, yun. Naroon ko yung pasukin. Hanggang ngayon, bumabalik sila, mas nakilala ko sila, Romeo, Merns, Mel, Grand Lady, si Sue, tapos si Nanay Mopan, tapos nung nakarang araw, nakarang buwan, pinano ako ni Nanay Mopan. Mark, isali kita sa ano. Sabi ko, sali po ako na sa ano mo, sa Langit Sword, sa group niyo po. Sige po, sige, sali kita. Kailangan ko nakikita. Mais. Matumal eh. Wala. Sino? Ano? Kaya mo na yun, para sa'yo yun. Deserve mo. Oo. Nanda, shoutout. Ito na magano, kaya ko na to. Wala ka ba tiwala sa akin sa pagtitinda? Wag naman. Wag naman. Punta na ako, wait lang. Sabi Ay, pupunta si Tatay Robin, wala ka pang pambigay ng ano, soft drinks. 4 na kami rito. Novaliches. Nasa Quezon City, mga solid. Solido. Meron pang isa. Kami ni ano, umiinom ka. Sino? Taga dyan sa Nitang, si Jeff. Napunta yung kaya, tunay na po sa Europa eh. Jeff? O, taga dyan sa Nitang. Yun? Video? Oo, ano pilito nun? Si ano nga, nandito lang sa may isang nayon, si, ano ba yung pangalan ng babae na yun? Dati si Kuya Bing, nandito yun. Di ba kilala mo si Kuya Bing? San Jose? Yung San Jose, di ba kilala mo yun? Saan ba pwesto natin? Doon. Doon, sa Minaba. Pumupunta yung lagi yun si ano, Kuya Bong. Narag. Oh, yun natin. Bonsibo. Hindi ko alam yan. Ano yan? Homeless. Hala, tatay. Sabi ni Ate Melody. Ano, nabita niya yan? Arte pa naman yan. Hindi na basta nakain.
Sa inyo po yan, te? Uy, Dugi, huwag kang pupuntahin yung Dugi, kawawa ko. Laki-laki na lang. Kawawa. Ate. Di rin yung kakain yan si Galicia. Di rin kakain yan. Ano yan? Yung anak niya to. Kain muna ako. Almusal, sige lang po, Ma'am Marcelda. Tatay Robin, Taro, Ate, Nanda, shoutout sa'yo. Kain muna ako almusal. Isang channel. Napakain. Kaya ako nandito dyan pinakain. Anong aso mo ba, te? Ay, dito. Hinahin naman pala yun. Ilan na kaya yung dollar? Sarap mag-alaga ng aso. Ako gusto mag-alaga ng aso sa pusa. $39 na pala. 169? Okay, yung sasawarin ko ngayon. Ito yung... Ayun ngayon yung bago. Po 43 na to. Kasi, mabalikan to. Paldo ko pa lang ngayon. Sa akin, ano pa lang eh. Kwenta pa lang. Uy, kunti na lang. Sasahod ka na yan, October. October yan, papasok. May September kasi, di mo makakabot. October yan. 11 viewers, ayun. 11 viewers, thank you so much sa 13 thumbs up. Jima, hello. Sabi ni Recipe. Ha? Okay? Sabi mo, really, Bibo is here. Will, Bibo is here. Hello, Neil. Hello, everyone. Thank you so much, Angels, for visiting the live of Mark Joe Variety. How is everybody? I am fresh and virgin. Virgin ng mata. Sino premiere ni Mami Mark? Sabi ni... Wala pa. 8 minutes pa. May 8 minutes pa. Sabihan mo nga, pakibaba mo. Ano ko, malulubat ang aking... Wala na akong... Baba mo, sige. Basta magpaload lang ako. Ay, mag-ano yung ano ko. Stay lang kayo. Kaiser Josh. Ano pinagkakabala mo doon kay Elmer? Wala. Yan lang, YouTube lang. Bahay niya, wala. Boring dito ba? Boring sa akin. Hirap pag mag-isa lang. Wi-Fi kami sa bahay. Hindi naman pwede dali ng Wi-Fi dito. Bakit? Ay, bakit Wi-Fi? Wala kasi akong pambili. Nahirap lang ako eh. Hi ka, sir. Josh, shoutout. Bakit wala ng wifi? Ha? Ako meron pa wala ng wifi. Bakit tayo ko shoutout? Lang. Tarban yung bakit ito si cashier. Lagi nagpapagpanahan. Ano? Nahaya ko lang yan, yung mga nagbabasakan nito. Ano yan? Buntis kong pusa na ito. Pag nanganak nga Wala si mami. Tapos baba niya yung ano niya eh.
Sa kay Matyo, baba nga, pakibaba nga po yung ano mo. I give to Elmer Mark. Mamaya. Ano, I give to Elmer Mark. I'll give 12. Ayun, bibigay niyang ano, pambili ng ulam. Kaya 16 viewers, thank you so much po. Salamat. Maraming salamat mga kawaray. Kuya Elmer. Salamat. Ano oras ba ito niyo? Ha? 11? Ano ba? Will, where are you? I'm here. I need you. I what? Will. Hi, Will. Where are you, Will? Yata ito. 4 minutes, premiere na yung singkasang kay Matthew. Panghuli mo yung paligid mo. Ayan, Will. Gigas boom. Uy, Gigas boom. Will. Hi, Will. Hi, Will. Will. It's coming. Will. Will. Chicas boom. Gigas boom daw, sabi ni... Chicas boom. Elmer, hi. Salda, hello. Hi. Kumusta mo? Tayo sa pasyal tayo dun sa atin. Sa Nangay Matthew guys ha, ano na. Yan, ano lang. Isang pinis ng mukha ko. Ito pa. Mga ito. Sino? Okay, alam ko kayo. Basta. Sige. Admit lang naman yan, 29 minutes. Ano? Maintindihan? Pababa mo. Ayan na pala. Wait lang. Hindi na ko pa inaano. Yan lang tayo guys. Ayan. Siguro nila ko. Ha? Siguro nila din. Eh, sabi niya, Sabi ka nilo, bira lang kami lo. hindi mahalo. Lahat sa amin, hindi ko iwanan. Inom lang ako pag meron, pag wala. Pag pinipindot yung analing. Hindi, na ano yan ito. Yung sabi ni Project, pag nakatayo yung live mo, may ikaw ang nagbaba ng channel na hindi yung Kaya pag gawin mo boy, para maging blue yun. Para maging... Ay, sino ba nagbaba? Si Bigoy. Ay, si Bigoy? Kala ko ito nagbaba. Pag yung nakatayo pala daw yung live, ano? Pag nakatayo yung live, Kasi kadalasan ng live ko gano'n. pag... Kung kung magbaba, Mamaya. Ganun ba? Ganun pala yun. Try ko nga pahaba yung ano. Para may 26 minutes. Hanapin mo yung ano ko. lagi may hari yun pag vertical. Ay, pag Ganun ba yung ano pag live mo? Oo, horizontal. Para may odds. Yung may odds mo. Lagi naman naka-on to. Vertical ka. Para mag-vertical ka, di ba? Sa YT. Ano?
Hindi daw. Maganda daw naka-vertical. Vertical, marami na mga ano view. Pero wala kang mag na ano. Hindi magbigay ang expo basta basta. Oh, premiere na si ano. Punta muna tayo ron. Isang kay Match. Ano na si premiere si ano sa kay Match. Ano? Guys, please visit ano, Sangkay Matthew. Premiere now. Punta muna sa premiere, guys, please. Tapos next nito akin, 11:30. Matthew. Promise Matthew. Yeah. Papakit lang ako dito. Ano ka ng vlog? Papakit lang ako dito. Subscribe naman ako dyan. Ang ganda. Ano yan? Ano sa kay? Guys, naka-premiere si Matthew. Andun na sila, nagsilabas na. For viewers na lang ako. O tatay rin binata nakatambay. Boy ako, wala akong dyan pero napapanood ko boy. Wala akong data boy, wala akong data. Malaki ang community niya. Ano? Mami Mel, Lags, please visit kay Matthew. Mami and Mommy's World. Ay, Matthew and Mommy's World. Please visit. Premiere. Di ko tinitignan yung premiere. Wag kang pilingero. Masyado kang pilingero eh. Nandito yung premiere, pinanonood ko. Lang naman ikaw tignan ko. Diyos ko po. Aray ko. Pasilip. Sige mamaya. Pin ko yan. Patrick. Like my viewers, thank you so much. Mamaya mag-share ako dito. Copyright niya mamaya. Diyan. Patapos niya kanina, hindi pero patapos niya kanina. Ay, magpapalibre tayo gila. Isipin mo lang naman yun. Pupunta sa Chrome.
Ano ba yung sinesearch sa Chrome? Ano ay masusunod? Oo nga. Hindi, magkukulay nga. Ito ka makakapag- Sa Chrome yun, di ba? application mo. Application. Application mo ng YouTube Studio. Depende kasi sa gadget yun eh. May gadget kasi na-rekta na sa YT Studio. Meron naman na pupunta pa lang doon. Yung sa akin Chrome eh. Share ko dati na ginagamit. Rekta na sa YT Studio. Kaya naman pala. Sa Chrome nga eh, kahit ano ka pa lang, kahit dati, hindi ka makapag-live pagka wala ka pang 500 subscribers. Tulog si Matthew Duko. Tayo nakatambay rito eh, Matthew. Saan ka ba galing? Tulog-tulog. Wala, si Santa. Wala si Matthew, nawala. Wala kang palamig, te. Oo na. Balik ko naman. Bike yan. Dali lang siguro to, mabilis lang. Oo, nag-awal. Tawag ka rin permission. Eli, Tomas, Vlog, wow, fish. Ganito ka na ba, Mami? 42. Kuya, si tatay, si Kuya Elmer, 57 po? 57 po kayo? 56? 57? 57. 7? Ay. 34. Wala mo. Oy! Madi, shout out Madi! Madi Katigbak Official, aka Wasalak. Shout out, idol. Itong aso na tumamamat itong sa oras. Uy, madami yan. May sakit yan, may ano yan. Ay, John Paul Kaya. Shout out sa iyo. Kuya Elmer is here. Guys, Kuya Elmer. Nanonood kami sa premiere ni ano, Sangkay Matthew. Kaya di ko nababasa. Glory Creation. Shout out. Salamat. Ano ito kaya yan, no? Kaya kasi bawal sa amin mag-alaga ng aso. Libre na lang yung uwi mo. Pabantay doon sa bahay niyo. Pagkatawag, Yan inuwi ko, tapos na paganda ko. Kadi, si Biboy na lang yung kunin mo. Ay, boy. Itali mo doon sa pinto niya para... Pagkatahol. Gusto rin. Gusto mo may tali ka ni Mabi, ha? Gusto mo rin, ha? Okay, ito. Sige na, puro kakalukuhan. Wala ka mapapala sa akin, boy. Jutay lang to, boy. Jutay. Okay na yan kita wala. Laban na, laban na. Labot, di ay. SFP, thank you so much. Si SFP, napakasulit dito. Sino? Si SFP. Oo, kasi mga kaibigan si Kasi dami niyang ano dito sa ano. Dito kasi ang mga taga-ibang bansa, mas marami kasing nakapokus ang cellphone ng Pilipino. Sa YT. Kaya gustong gusto. Temo si ano, si yung kaibigan ko dati sa ano, YT. Taga-ibang taga-Indonesia ba yan? Limutan ko. Travel vlog. Travel vlog yun. Channel ko, dami taga-Pakistan, saka Indonesia. Yun nga. Kanina kagabi nga, pumasok ako dun sa'yo. Mahal yan. Ito gabi. Masok lang ang ex ko doon. Wala. Kaya nakatulala ako din. Yung, di ba nakulong ako? Lumaya ko, di wala na siya, di ko pakita sa akin. Paliwanag siya rin sa live. Nakapag-ibang bansa nga pala siya. Pero 5 buwan lang. Napag-asawa na ka. Hindi tinanong kasi ayaw ko malaman. So, sad. Sabi ko, kung yun ihanapin ako yan, block niya. Kasi nung lumaya ako, minessage yun Masa may anak mo ngayon? hindi nila ako. Hindi, wala kami anak yun, kasama ko. Kanina yung anak mo ngayon. Sa nanay, siya wala kong asawa.
Marami ka na palang asawa. Sabi ko, marami na ako na asawa. Baka ito na yung forever mo. Ay boy, baka ikaw na yung forever ko boy. Senior na yan, 60 na yan eh. Ginagamit ko yung helmet. Ngayon, baka lang aking ibig mga babaeng manloloko. Ah, sige sa baba. Hindi ako pupunta doon. Hindi ko naman doon. Sabihin ni Matthew, sorry guys, di ko kayo na dalaw sa aking premiere, pasensya na. Anong kami ka naman dito? Hoy, nako! Matthew! Nasaan ka na ba? Wala yung boss. Wala yung host. Oh. Hindi niya siguro alam. Hindi siguro na-set yung ano na hindi niya alam. Baka, ano niya, bakala niya pang 12, pang bukas. Nag-limited yung ano ko, yung video ko dun sa labas. Nag-limited, nagkulay dilaw, nag-limited. Bakit ba nag-limited? Hindi ko nga alam, ano, sabi ko ano yung naging, ano, tapos ngayon, nire-request ko. Nagano ko ng Baka may request. ano, may violate ka. Ano ba yun? Na-violate ka pag Wala naman akong ibang inano. Wala naman akong ibang binidyo na bata. Grupo. Okay lang kung copyright, ma-adjust mo pa eh. Pero limited. Kung copyright naman kasi kahit di mo nagalawin yun, sharing lang naman yun. Pag na-copyright ka, sharing yun. Yung Ate. ati ang revenue na doon sa ano, doon ka sa video na yun, sa natin. Wala sa video. Yan na, OMG. Yan na siya. Magagan. Tapos na. Wow. Ay, ay. Natulog. Ah, sabi niya. Ayan na, oh. Pumasok na. Oh, ito si Matthew. Grabe itong mag-suporta sa Tacloban. Sa kay Matthew. Ilang beses yan. Lahat ng mga ano ni B-Boy. Yan siya, laki. Ay, ito yung lucky charm namin, is B-Boy. Kaya maraming inggit sa kanya eh. Ah, sabihin ng isip-isip na, tragis, puro na lang si Mark yung minaano ni B-Boy. Siguro magjuwa yun. Wala akong asawa, baka yun na inisip nila. Hoy! Nabalak sana kami pumunta doon sa ano, Nasugbo. Tatay Robin sa anniversary ng Planet Sober. Ang problema lang, pagdating ng Nasugbo, hindi ko alam papunta kay Kanuto. Kanuto? Oo. Si Kanuto ba gaganapin? Oo, okay. Kabunoto. Doon sa kubo nila Kanina Kanuto. naman kay Balaytigi. Palaytigi? Palaytigi po. Kanina yun, basta may May kontak Dan doon Premier, no? sa Oh, saglit lang yun. nag-ano sa'yo. Biyaya yun.
Ay ko, 29 minutes lang yun sang kay B-Boy. Umayos ka. Huwag ka mag-alala. 29 minutes lang yun. Don't worry. Hi guys, thank you. Jeanette. Will, ito 8. Mary Grace Francisco guys. Thank you so much. Hi ba? Oh, thank you so much. You're back again. You're back again. Grabe nga ang support ako kay So. Minsan, apat na cellphone na sa bahay. Pinagamit ko sa kanya. Nakapit. Paano ito? Lagi itong premiere. Si Sagato. Mag-live gabing-gabi. Tulog na yung tao. Nagising na lang si Sangay Matthew eh. Yun na lang nagbibideo sa kanya. Sa akin, binibideo ko. Hinahayaan ko. Bahala ka dyan. Parang multo eh. Na-live ka ng oras. Tapos pagka-uwi pa lang niya, live na siya. Kahit lagi. Pinakasang kita, okay lang. No problem. May premiere ako, 11:30. Baba ko. Oo. Pwede ba yun? Pwede ba yun naka-live sa premiere? Pwede ba yun? Pwede rin. Magkasabay? Live ka sa premiere? Pwede ba yun? Punta ka sa live na naka-live ka. Huwag lang yung live to live. Ba't mo na lang? Wala yun. Hindi ko i-in. Ikaw ba? Pwede naman yun. Walang may-ari. Taon. Kanya-kanyang ano na lang pa dito. Kanya-kanyang kuha. Asin! Asin! Kuya Nelson! Pagka nasiwan na lang. Asin! Ay, nag-asin ako. Hindi ka na lang. Ayun pala, yan ah. Ayan pa. Yan. Salamat po talaga. Ha? Uy, 1K, Kuya Elmer. 1K daw ibibigay sa'yo. Sana all. Kami, wala kami pang soft drink niya, no? Bila Kuya Robin at si Mabi. Ay naman ako sabi ko, Will. Wala ko masabi. Yawa. Tama na ugali mo. Wala ka sa buhay mo. Hindi, bigyan natin yung kay Kuya Elmer. Kasi nagsusunod sa buhay si Kuya Elmer. Walang asawa, walang anak, walang kasama sa bahay. Baka gusto mo ng katulad, gusto ni Kuya Elmer ng tagalaba at tagahugan. Baka gusto mo. Mag-apply ka na sa urang kita. 500 a day. Ayaw mo? Nag-atry ba yun? Baka sipsipin si Kuya Elmer. Pwede pala yun. Hindi ko alam yun eh. Buti mayroon ako mga kaibigan na nag-share sa atin ako. Hindi ko alam yung alam yun. Oy, shout out! Hi, shout out! Nagulat naman ako kay Tatay Robin. Tatay Robin in the house. Shout out! Isa na bagay. Kuya Elmer. Ay! Dito na. Oh, big boy. Oh, B-Boy! Ay, hello! Morning! Dito kami tipon-tipon yung mga Nagkarumyang. mga lubat. Iya ka, hig pang daw. Konti pa to, konti pa to. Mananagdagan pa. Ay, dito tayo tayo. Ay, sorry. Baka may bumili sa amin ng ano rito, ng mais, papakyawin. Ay, ate, mais, kuya. May penalty ka na, mami. Lead ka sa premier mo. Oo nga eh. Wala yung host sa premier. Aray ko. Saan kay Macho? Ano pinagagawa niyo po? Saan kayo galing? Oh, pumasok sa... Ay! Oh, di ba? May penalty ka kaya nagpalipad. Kami nagkasikaso ni B-Boy. Sa premier mo. Nagpalipad oh. Thank you. Thank you. Thank you so much sa blessing.
Ala, penalty. Oo nga po, penalty. Oh. May penalty si Sangkay Matthew. Aray ka. Thank you so much po. Ayan na, bayad. Penalty na ito. Aray ka, penalty pa na. Will, thank you so much, Will. Thank you for sharing. Thank you so much. Sangkay Matthew, thank you so much sa sa pakulay mo. Thank you so much, Sangkay Matthew. Saan ka galing, Matthew? Barangay Tapat. Guys, pasuyo lang po sa akin premier, guys. Ha? Palengke. Talikod lang kami. Sa may... Si Boy, di ba may 1K na pero bili kami tubig, puntang ko muna. Ha? Galing kami dito. Doon. Tatay Robin! Tatay Robin, oh. Sa may Yusi, Ngingel ko Rino, Ate Gre. doon ba? Trailer na... Pangalawang kanto ka. Martanis Street. Tawag ka, kuya? Sabi kuya. Kaya ako dati tumira sa may Pakamara. Kamara. Oo, dyan. Sa dulo, Pakamara ng dulo. Doon ako Dulo dati doon? tumira. Pinatatakutan yung lugar na yun. Dati. Dahil sa mga puno. Wala naman. Kinatatakutan dati noon ngayon. Ay ngayon, dyan ako nagtinda ng balot. Wala naman. 1990. Ay, 1995. Baktas ko yan hanggang doon sa Punil. Hanggang doon sa mga subdivision. Ang Pilarbol, tapat. Subdivision yan. Hanggang doon sa may... Yung nakarne. Oo. Ang si Kuya Bill, ang mayaring doon ng karne. Ang mayor doon nila, ang driver niya, pamangkin. Mindros. Kasama. Mindros. Tatay Ruben, boom. Nandyan. Hoy! Yun. Si ano? Ah. Yun, oh. Tubig-tubig lang. Galing kay B-Boy. Shoutout kay B-Boy. Thank you. Salamat. Salamat. Ay, salamat, boy. Nagawad B-Boy. Thank you. Sa tuwig. Thank you. Shoutout boy. Nakalata ka rin. Nawala kami. Ang lamig. Ang lamig mo daw magmahal kasi. Elmer, mag-ano muna. Mag-hi kayo kay Will. Kay Will. Ito po, sa live. Nadiri. Kay Will. Palay ba? Hindi. Sa live ko ba? Sa live. Salamat ka kay kay Will. Thank you, Sir Will. Tubig lang, tubig. Bawal soft drinks. Sa aming apat, ako lang nag-yosi. Bata pa eh. Hindi ko nalalaman ang ano eh. Ako nito yung mauuna ata. Hala, soft drinks? No, it's water. Will. Water. Water! Distilled water! It's cold. Hala, Will. Oh, Mark said, I am the one of don't pee their drink. Boom. Oh, ikaw bahala nito, B-Boy. Oh, water. Janet, thank you so much. May premiere ako guys, 7 minutes na lang guys. Very good guys. Elmer, next ka mamaya mag-live ka. Live ka po. Lobat na eh. Ilan percent? Hindi mo din na-charge yan? Okay. 10% to. Hindi pa yan. Malayo pa yan. Pag umabot ng pag umabot ng 10% or 15. Yan, pinalitan ko na. Oo. Ay, hindi pinalitan ko na ng Oh, water. Sir Will, thank you. Magandang hapon.
Enjoy. Thank you, Will. Kuya Elmer, magpasalamat lang po kayo kay Elmer. Ay! Kuya Elmer. Salamat. Ano na? Kay Elmer, pasalamat ka. Kay Will. Will nga. Sir Will, thank you. Thank you very much. Kuya Elmer, tinatawag ko. Sabi ko magpasalamat kay Will. Kuya Will, pahiling jacket yan. Di ba pa sa people? Dalawa ka sa'yo eh. May napandinig ni Kuya Elmer. Tatay Robin, bakit di mo ako dinidikitan ha? Tatay Robin, bakit di mo daw dinidikitan si Janet? Hindi mo mapalo. Sino? Janet. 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 Janet? Janet. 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 Ah, ito. Oh. Malabo ng mata, hindi makita. Janet. Ate Janet, hindi na makita, malabo mata. Janet lang. Ito mag-alala, mayroong dalawa ko. Sa'yo. Janet Ikaw. Vlog. Oh, ito. Kakasal ka na, didikit ka pa. Ah, dito na. Ano yan? Sir Will, thank you. Let's see. Pandarin ko muna yung Janet, ano di mo. ka kasi maganda. Pandarin ko muna yung Iboy lang. video mo. Janet. Janet. Oh, di ba? Shout out. Janet Pandarin ko Vlog. muna. Pandarin ko muna. Janet. Pandarin ko muna. Yan o. Di ba pala nakasubscribe? Ayan, masusubscribe ka na. Diba ako pag Pangit din natingin ako. ng subscriber, mayroon pa isa sa bahay. Si Gato na nga, pangit din daw sa paningin mo, tatay. Aray ka. Subscribe mo rin ako ha. Ito, Ay, Kuya andyan Robin, si Tatay Robin. Oo. Isa, Pangay Matthew, nandito si Kuya Elmer, si Tatay Robin, at si Mabi. Isa Binro, Gabalo. Maganda. Don't Macho you worry, and baby. backwards. We love you. Salamat sa video. Grace, ikaw pumunta ka rin dito. Nasa, ano ka lang, Valenzuela eh. Si Grace dito gala eh. Ha? Si Grace hindi gala. Eh ano pala sa ano, Valenzuela sila sila Kapanalik, may branch daw doon. Ayun? Pupunta sila ngayong Sabado. Si Ayun? Jacker pupunta ron. Saan banda? Di ko nga alam kung saan lugar yun. Valenzuela eh. Valenzuela. Di ko lang alam Tanungin mo kung saan ano. Abangan, ano. Kaso malabo yan. Vlog na lang abutan mo dyan. Sabi ni B-Boy, Macho, ikaw na magpakain sa apat. Merry Christmas. Ganun daw ay, apat. Advance Merry Christmas. Merry Christmas. Mahina naman ako kumain ha. Ako rin, mahina lang din ako, isang kanin lang. Ganun lang, isang kanin tapos isang hiwang bangos. Yun lang. Isang tubig, okay na. Saan kay Matthew? Okay Sila for me. ng kain ko, hindi ako sagat. Sabi ni Tatay Robin, libre mo kang pagkain. Di joke lang. Isang cup lang at saka isang hiwang bangos, okay na sa akin. Isang tubig, meron pa preparation. No? Huwag na yung alak. Huwag. Di kami umiinom ng konti. Oh. Kaya namin ubusin ni Mami, isang rito. Sagat. Pag uminom. Durog tayo yun. So, Matthew, freelance for Minsan lang naman eh. Janet. 2 minutes guys, meron akong premiere ah. Suyo. Uga mamaya, di ba? Ngayon na. Mamayang gabi o ngayon? Hindi ako mahilig sa manood ng premiere eh. Yung gusto ko yung play para may ads. Hindi, mas maganda yung premiere. Mas maganda yung premiere po, Kuya Elmer. Mas maganda ang ads. Magandang pasok, mahaba. Dalawa lagi, pasok. Pagpasok mo pa lang sa premiere, may ads na agad yan. Tapos yung bandang ano, palagitnaan, mayroon. Tatlo ang ano ads. Grrr! Boom, delete. Grace is to trouble with me, boy. Alaway. Why? Under pa, Janet. 12 minutes ito, pero ano pa lang, 2 minutes pa lang. So, tapusin natin. Hotel Sogo. Oh no. 1 minute guys. Premiere ko. Ang Janet, kasi si Janet, napakasipag niyan. Lagi pumapasok sa live namin nila Bigo yan. Mula kay Bibo, sa akin, kay minsan sa madaling kay muna yan, kay Will, sa Si Janet magpapasok. Masipag yan. Ano nang mas masipag sa akin, oh? Ako ngayon, kay Bibo, apat na cellphone, ha? Isang computer. Lahat naman tayo masipag. Kailangan lang talaga support. Sana all. Sana all may apat.
Tumulong ka? Grabe ka, sumasahod ka, tapos ganyan ang cellphone mo. Ha? Nakamonetize ko lang eh, nung ano eh. Napaka-monetize ko. Oh guys, may premiere na ako guys. Pasyal muna tayo sa premiere ko. Sa lang. Rex ha, inaaway mo si Shelby lang. Premiere muna tayo guys, premiere. Mabilis na monetize, yung viral ko na. Oh yan oh, premiere. Premiere na? Binabawa ko na yung ano ko. Yung link. Ako makakasahod sana ako sa sunod. Hindi dalang lang langit at yung buwan. Walang, hindi pa ako nakakalimutan dito. Tatlong buwan Ay, sana. Eljon, shoutout, Eljon. Ito lang. Dumikit ako sa kanila. Guys, paano muna tayo sa premiere ko guys, pasuyo. May premiere. 11:30. Para maabuhan. Guys, pasuyo ko, pasuyo. Share kasi dun sa mismong Lori, thank you so much. Pambirat po dito. Isa na pa premiere ko? Oh. Hindi pa ako marunong. Hindi pa ako masyadong marunong. Ngayon lang ako Ano ba bago na dapat gumawin? Well, talaga. Joke lang guys. Eljon, pakita mo. Premiere na ako. Tumalo sa mali. Guys, premiere ko, premiere. Pasyal muna guys, thank you so much. kaya nga eh, nagalit ko, nagalit sa ako. Tumalit sa akin. Nadali ako. Nadali sila. Premiere ako tayo. Tuloy ka na? Wala akong late sa isa. Hindi, tatapusin ko lang ito. Kaya Jimmy, baka magtampo. Baka magtampo, Jimmy ka. I'll be back for you. Love you. Ayaw laki. Ayun, honey. Ngane. Sa Bisaya man. Malamig magmahal. Init. Ayaw ka dito. Magaba na ito. Dami may bablog. Kunti lang ito. Dito sa Nabalitis, kunti lang ang dapat sa YouTube. Ha? Kunti lang dito sa YouTube. Dami may bablog. Oo, marami. Daming ano, pwede content. Kahapon niya eh. Nagpasya ako mula. Christine Robinson. Eh, napuno ang ano ko sa cellphone. Eh, nabura. Nabura ako dun sa game. Oy! Out! Viewers, thank you. Ikutin mo yan, maglalagyan. Video ah. Video yan ah. Lagyan sila. Wala video. Guys, premiere. Nag-vlog pa rin. Naalala ko yung Ayaw mo yung vlogger. dumaan ng dugo ang tapa. Yung kuweba na nakuha-kuha
Ayun, tuloy sa araw. Ano? Oh. Oh, sinabi ko na. Kunti na nga lang viewers ko. 4 na lang. Hindi pumasok. For viewers pa rin ako. Ang mga rebelde nandito. Sapa. Lumapang sila yung sapa. Makakalimutan ko na yung TKPs. Bundok ng sapa. Ang kuweba, Marito, kuweba. Ito sapa. Glory Pasuyo sa premier tayo. Premier. Thank you. Mama Kari. Ito yung signifikan ko nga yan. Mama Lapag. Uy, ito na nakakala. Kasi ako Ay. Sino? uy ka na. Alala ko na. Wala ata si Matthew eh. Dito sa likod oh. Nabi, Ganun ang book. kabayan mo si Matthew. Okay, Matthew. Hindi ka mag-charaw. Nagpakilala na. Jenek, subscribe ko na ha. Isa. Mamaya pag-uwi ko, isa pa. Yan na. Kasi 12 minutes. Para hindi malagas. 12 minutes. 10 minutes. Subscribe ko. Gano'n na pag-subscribe. 5 minutes. Subscribe. Tapos tuloy. Para hindi malagas. Oh, yan. Iiwan ko lang. Yung kay Will, kanina dalawa ang anak ko. Kaya napuyat ako, alas 6 pa, alas 5 ka pa lang. Yung cellphone yung dalawa. Ito, at saka isa. Wow, last first, madaling araw. Ano, no? Kagayan si Ida pero binaga. Tapos si Biboy, yung dalawa kong cellphone. Inantok ako, last city. Nagising ako last minute, sabi ko, patay. Pero nabutan mo pa rin. Pero nakatutok sa kanya yung dalawa. Guys, lipat po tayo sa premier ko. Mga kawaray. Magtrabaho ba? Oh, mahirap. Oo, utak mo pinagagana. Oh, pag nagtinda ako, minsan yung mga vlog ko, yung nakarang linggo pa, hindi ko pa na-edit. Hindi ko Saan masabi. sa akin, magkandaburan na eh. Hindi lang ako nag-edit. Diretso yun. Direct. Ha? 15 minutes. Diretso yun. Diyan mo rin mag-edit. Diretso yun. Vlog na yun. Hindi lang yun. YouTube ka kakaan. Ah, Janet. Tapos na ha. Vintage nyo na lang. Hawa kayo. Doon na tumutulong si ano, Mark Jungaway TV. Guys, premier ako guys, premier. Binigyan ako ng puhunan. Viewers ko, lipat muna sa premier guys. Binigyan ako ng puhunan. Guys. Napakabait itong tao na to, matulungin. Dito naman ah. Dito. Ayaw ko ang live mo eh. Ako ba doon sa next na yun? Ang tanong niya. Kaya natin mo to.
Baka? Aralan mo. Ha? Kanya na yan. Ganyan na yan. Vlogger yan. Vlogger yan si Tatay Yun. Kat. Ay, nako. Sayang hanap ka. Ayun, laki. Ay, ang pangalan mo. 50 lang. Parang sa hapon pa. May pumasok ka na. English ng English. Tinatanong namin, Tagalog. Sumasagot ng English. Tao na ng palaya, saka Siguro naubusan ng English. At Tagalog ka dulo. Sabi ni Cynthia, Tagalog ka pala. Pinahirapan mo ka ng English. Sabi ko sa kanya, alam mo ako MPA ako, tao ako. MPA ako. Marunong ako mag-sorry dahil tao ako. Sabi niya, sorry for that matter. Utok mo. Akala mo. Babay na. Malis ka. Wala kayo ron. Babay mo eh. Ang sama ng treat mo. Akala siguro na Ito na to, di ba? Premier na to. ano ano eh. Sabi ni Sen. Nandito ko lang. Tama ako. Laki pa naman. Pero pagkakalam ko, ay ate na, ito na tayo sa South Korea. Sabi bahay yan. Yung sinabi na yan, ni Ate Ernest. Oo. Ay, naling ko nga rin. Sabi ko, Ay. bye, my friend. Oh. Ganun babalik. Saan kami kakain sa ano? Sa Panginasal, sa Jollibee, or sa McDo? Dito kami sa premier ni Mark, gago, wala makakain sa kanal. Paulo. Dito kami. Oh, yan yun. Kayo na naman, oh. Oh. Oo, papakainin din kita. Nay, si Biboy, oh. Harap na naman. Ngara na. Baka naman daw, malapit na Nanonood si nanay. Bernay. Rotate ka na naman. May burger dito. Nay, si Biboy, oh. Sabihan ko nga dito. May palaman balot. Nice, si Biboy. Biboy, oh. Ay, law. Ayun. Tingnan mo dun sa premiere ko. Nice, si Biboy, oh. Maharot na naman. Ay, joke lang. Hello. Woy! Tingnan lang. Picture lang. Picture lang yun. Ah. Salamat, Sangkay. Meron niya akong ano eh. May pumasok sa akin kahapon. Wala, dami ko siya. Na ako nakakasama. Taga saan ka ba? Hindi nagsasalita ka dito sa akin. Punta ka sa bahay mo. Sabi ko, nakahanap lang. Sabi ko, sige. May pera lang ako. Bigyan kita. Ringin, bigyan kita. Kaya yun eh. Kung saan pa dito. Pero ang problema, kung tagsaan ka. Nagsasalita ko sa lahat. Sabi ko sa kanya, kaya tayo. Dire. Okay, yan. Nasa ka, boy? Kaya tayo. Tuk-tuk lang. Ba? Diba? Boy. Bensky Vlog. May premiere po ako. Kapasyal naman po. Ano ba nagsasabi? Thank you so much. Bakit nagtatanong mo ako? Bakit? Kasi pa bang tanongin? Ang lugar mo lang naman, hindi mo sa kasama. Lugar mo lang? Hindi ka saan ba?
Bakit meron bang sinasabi? Scammer eh. Ito ko ng data. Ito na bang kami install? Okay. Lakas dito to kayo install? Malakas nga, ilan to kinix na. Mark, to kinix na yan? Oo, to kinix na to. Ito pa living ko sa tatay, Kuya Malakas ano, na, Elmer. load niya ng... Bumili ako ng ano. Malakas ka, wala ka naman load. Wala rin. Wala ka ng panload? Ha? Wala ka ng panload? Sa bahay, may wifi naman sa bahay kaya di ako tuloy. Ano na? Bigyan mo yan si ano, Mabi. Wala, kaya ako tipid. Tipid, yung asawa? Ano mo rin asawa? Ay, karapit. Tulungan asawa ito. Bilyap to? Bilyarial. Bilyarial na? Bilyarial? Oo. Bilyap to, bilyarial. Pauna Bilyarial pag galing ka dito. Paubos ka pa pa. Maglayo din tayo. Dito lang kami sa Bukahap. Sa Mariposa. Pasok ko na Bilyarial. Pangalawang kanto. Saka Ayun lakas ng live mo, pre. Lakas ng live mo. Dapat paglalag ko namin, dati tao. Dati maraming tao yung ano. hindi ko nakikita ko. Kunti lang nakikita ko sa ano ko. Ano ko, kaunti eh. Maabot nga ng 12. Mas marami ka pa kaysa Kita yung tao. Hindi ka mukha sa bahay. Sweetie Mix, Marami shoutout. nakikimarte sa buhay ko. Grabe, shoutout host. Naka-premier po ako, naka-premier. pati sila akari. Nasa premier kami. Sa ibang bansa. Kami, may pera ako for 400. 438. Yan ako. Pesos. Ayaw ano. 438. Palipad niya ano. Kay Matthew, Inet, at kay Romeo. Ako, masaya na ako nung may mga nanonood. Kahit walang palitan. Kasi may pasok na naman yun. May ads naman eh. Saribin nyo nga kasi sa ads kasi malaki yun. Kaya mas maganda, may palitan. Ako nga, sinabihan ko yung pumasok sa akin kahit hindi kayo mag-subscribe. Pumasok lang kayo, bahala na kayo. Sa inyo na yun. Pusok nyo na yan. Oo eh. Alam ito, turuan ko kayo. Pumasok lang kayo. Hindi lang, okay na yan. Sige, banal. Dimaritso. Kailangan ni... Oo, marami. Kaya hindi nila nakita. Tama mo yan. Matagal. Andiyan si Tunay na Buhay, oh. Si Elmar, Tunay na Buhay, nasa loob. Tunay na Buhay, nag-sponsor sa akin ng 5,000 yan. Napanood. Napanood mo. Ito Mabi, maganda, sponsoran ka yan. Pasukin mo yung live lagi ni Tunay na Buhay. Kasi yung payata, nabigyan niya eh. Ha? Nabigyan ka na yan. Tagal na magkalala yan. Sino yun? Sino? 2019 pa, kilala ko na yun. Tunay na buhay, sabi ko eh. Tunay na buhay, oh. Marami nang nabigyan yan. Pero nabigyan niya, pang-buraka yun. Hindi ano, sa Jing. Grabe. Nung panahon na magkakalala kami, subscribe siya. Hindi naman nagburaka. Meron siyang luri na doon ang mga pangalan ng pakalista eh. Birthday niya, Sana. September? birthday niya. Kapahulaan niya yata yun kung kailan yung birthday niya. Sinabi ko naman sa inyo. Kasi sinabi mo, ako makahula. Anong pizza? Unahan na lang tayo, Tatay Romeo. 26 eh? 25. Bilsin mo na sa October? Ito nga, September. September? Pag nagpahula yan. Sabi ko, unahan ko na. Tayo lang. Gustahan. Balatuan niyo na lang ako. Ano ba? Naulaman namin eh. Sanay na sila yan dito.
Kaya pag dating ng December wala akong ginagawa, extra ka sa akin. Yup. Walang hulihan yun. Ang hirap ka magpinda. Dahil ka. Dito mo magpindo. Dali ako magpindo. Dali kami mga sigaw. Dito ang picture ka. Yung isang palit ka. Pwede. Extra ka sa akin. Pag ako nagtinda ng balot, panoorin niyo ha. Oo, bibili kami. Akin na yan. Alagang 100 agad sa akin. Paano lang? 100 piso lang. Pagkawin na yan. Laging bibili niyan ni Will. Si Will, o, bibiling nila. Dati nakakawin na karaso balot. Sampu hanggang ng isang balot. Bubus agad yung sticker ko kahapon. Uy, may sticker pala ako. Wait lang, ano ba yan? So, bigyan ko na si Kuya Elmer. So, Babalik ko. Babalik ko kwanto. Marami naghahanap. sangkay, mag-alas 12 na sangkay. Gumagalaw na yung bulati ko. Yung tubig ko, hindi pa nauubos. Sabi ng ano ng bulati ko, libre. Kantin na lang kami kakain. Sa ano lang? Burger lang, tag-isa. Ayoko burger, di ako mabubusog doon. Ano ka na, bubusog kanin daw sa kanya ako, burger, okay na. Basta ako, makita ko lang siya, busog na ako. Wow! Suwabe. Aray ka. Masabihin mo doon sa live mo na salamat sa 1K. Tapos ng premiere ko. Tay, Kinuha daw. sakyan tayo. Okay. Ano ko yung ano ko. Dami. Ayoko. Kung ayaw sangkay nung mayaman niya. Maraming ayaw, tumatanggi ng ano. Pero kung pera yun, kung pera yung bibigay mo cash, Matik yun. matik yun, magkipagkagawan pa yun. Hindi ako nakasama sa ano ko. Pagbigay. Ayok pa. Kahapon ko. Ano bang basta ko? Aray ko. Sakaling ka ni Mabi. Ando pa nga yung binigay sa akin na mais eh. Ito yung mga. Walangan load si Mabi, kaya hindi nakapanood. Tunganga. Raulo ka talaga, boy. Barilin ka ni... Uy, panload? Ano yun, panload o pang sogo? Pang-load lang daw. Ano ba nyo? Kung sa Jollibee, kung sa mga nasal kami, kulang yung 500, apat kami. Kung sa Jollibee lang, pwede na. Kasya. Iwan lang. No? Oh, isang box na. Tingnan mo, gano'n lang parang yung masarap pa. Oh, pero Jollibee ka. Dito doon tayo kantin. Kasi ditong kantin, paano ko na yung ulam doon na lang tayo. Ako, ulam. Gulay, okay na sa akin eh. Gulay ng palaya. Paborito ko yan. Kahit kaunting bagong lang. Nagbukbang nga ako ng palaya eh. Vlog ko eh. Walang palaya ng muro. Uy, 15 viewers. Oo. Kahit na malaki. Joel, di Guzman, may premier ako.
Tol Joel, meron akong premiere. Pasuyo naman. Papasyal ako sa premiere ko. Joel Di Guzman, bye. Joel. Si Kuya Elmer. Guzman, bye. Lulo ko, pinanggaling na yung lulo ko, abi na. Oo, sa kanya nyo. Maraming abi na sa akin. Oh, Joel Di Guzman, bye. Tawa. Tawa ng asawa ng Joel. abi na galing sa Fernando. Tapos ang GGG. asawa ng Tawa ka lang Pasal. dyan. Ano po nun? Pag kamag-anak pa tayo. Wala si Ma'am Criselda. Pumasok. Abi na lagi. Kaya tumiyado na dalawang pakulat. Pamangkin lang yung makilan. Hindi ko nakita. Dito lang siya yung nasangkay. Kaya, kakakain mo lang mamaya, mano ka, maumay. Huwag mo na ipakita yung tiyan mo, nakakaumay. Baka di kami masuka kami mamaya pag nalibre mo kapag tayo. Right ko. Meron yung lagi na Para nandito kayo lahat, tato na set out ko tayo lahat dito. ubat. Dito yung video na tumuli na. Dito na set out ko kayo lahat yata rito. Pero Ruben. Dapat sineset mo to yung goal. Ano yan? Sinet mo yan. Bago ako mag-premiere, set mo na. Ano yung set? Siset mo. Para kung ano yung goal mo, kung magpapalit yung ilang charter yung magpapalit sa'yo. Ito? Oo. Ano mo yan, di ba? Pili ka kung kailangan ng super charter. Eh, pipili ka isa o lima. Lima lang para mas malapit ang katotohanan. Tapos pipili ka ng color. O color mo. Yan. Tapos, yung timer niya, patapos na ba yung live ano mo? Tapos na. Wala kami. Tapos magkano ka, thank you. Okay mo, thank you. Thank you for supporting your channel. Pag nagpalipad sila, yan ang lalabas ng na message. Oh, ganun. Oo. Hindi ko alam yun eh. So, ayan, set mo. Para may makikita. Pag nakita yan ng mga, ng mga viewers mo, may magpapalipad yan. Pag may nagpalipad, lalabas yung yung comments mo na yun. Guguling mo. Turuan mo pa kung maan pa bang mga... Dami Wala akong kalam-alam dyan eh. Pag-premiere mo eh. Ano pala yun? Pag premiere, i-schedule mo lang yun. Tapos, i-set mo ng di ba? May nakalagay na public. Oh. I-set mo na set for premiere. I-click mo lang yung may box sa maliit doon. Oh. Sakay, try mo nga paliparan sakay. Pang 25 pesos. Dali. Goal premiere. Try mo nga, may kung anong lalabas. Dali. 25 lang. May titignan lang ako. May pinasit sa akin si si Mabi. Ay, click mo yung seagull. Ah, sige. Hindi, pa-click mo kay B-Boy. Iboy, click mo yung seagull. Ah, yung seagull. Bago to, si Joyce. Sa live kasi wala yan eh. Walang lumalabas sa goal. Pero sa premiere yan. Lakas ng signal dito. Malakas dito. Good pa ito ng ano ha. Kaya sinabi ko nga, Pinili ko kapon. tapos ko i-end ko na yun, palagin ko siya. Kaya Elmer. Kaya masarap na Wala man. palipad. Ha? Wala man. Nandun lalabas yan. B-Boy, palipad. Hindi sa goal yan. Sa goal. Ayun o, meron ako. Nagkaroon dun o. Buti nga ito, nakasahod ko na eh. Wala pa talaga. Wala pa talaga. Tatlong buwan, tag-utsinta dati doon yari, hindi makapasok. Nakikita niyo doon sa kanayang. Kanyang nakikita yun. Nawawala pala yun.
Ewan ko lang kung may sali ngayon ang ano. Pag sumahod ako ngayon sa sana may ano sali. Kaya nga, sana nga. 3 buwan? Sinta. Sana nga, mahal yun. Kaya sa unang channel ko, 2 beses ko lang napansin, maka-20 ko lang dati. May bisita akong ano, nagsabi, palpad, tandaan. Pag kinabuli mo siyenta ng susunod na buwan, magiging. Sana nga, dami sa loob. Birthday ko yun nangyari yun. Pero kung ako isang Puno nga kagad yung ano ko, fresh ng sunod. Tindala. Puro sa unang channel ko. Nagluto ako ng ano, manok. May tubig ako, tubig. Maraming tubig. Injection yung manok. Pag empties niya, Ako pag may mga friends na talaga. Nanonood ako na yan. Para ina-apply ko na lang sa ano. nagluto ako. Kasi mahihain ako pag nag-vlog ako. Yung tindagan niya. Salita na, tapos sumaya. Medyo na lang. Hindi na ako nagsasalita. Hindi ako eh. Nilalagyan ko na lang. Sana maisabi yun. Mute. Hindi ako bihira ko. Baka hindi ka monetize. Monetize lahat. Oo. Nilalagay ko na lang para wala nang monetize. Monetize na. Mas maganda kasi pag Kasi nasunod niya ako. Pero mga sabihan. Oo. Buti hindi ka na nakaka-copyright sa mga upload na. January. Hindi ba yun? Remix naman yun eh. Ha? Remix. Remix hindi yun nakakala. O, ibig sabihin, sabi ng buhay, Pero may remix na body makakapiright yan. all is based on revenue. Correct. Sabi niya, body all revenue is based on sabi. Malaki-laki sabi. Sana nga. Sana ba? Malahat masahod. Kung lahat sa sahod, lalapit dun sa $200. Sobra. Iluin man na, ilang beses lang buwan din nakasahod, di sumahod na. Sumahod, pero hindi na kinukuha, may ipon yung sahod. Kaya na ibon niya. Ang dali ng dalawa ko sa produce pa. Ako kung nag-bring siya sa sa'yo. Kasi ate daw. If you can stay down. Hindi, wifi naman yun. Glory, thank you. GTR, sarap. Sabihin, pamilya ka pala ng mga agula. Jeanette Vlog, thank you so much. Mag-out na ako, mag-out na. Kaya Elmer, mag-live ka po ba? Live ka na? Live ka na po. Mag-live ka. In person. Tapos, nagpunta ng sawa ng Ikaw na. Sa Ruby na lang. sawa ng Hindi ka mag-live. Live ka na. Para magpasalamat siya, para pumasok sa'yo din siya. Ang nanay ko, si nanay, Ikaw, kasawa ng dama. Ha? I-end ko na yan. Ilan lang kami na agula sa ibang Mga kawaray, bababa ko dito yung link ni Kuya, Kuya Elmer. Siya naman magla-live. Kay Matthew, mag-live ka na. Oo, yan. A-B-I-N-A. Adila. May Adila Marami kasi naman, siya, A-B. marami ka kasing viewers din na mga hindi pa namin kilala. Alias, ito yung main ko. Corey. Yung main mo, Twitch account mo. Kaya sumot dito. Galing ba sa abawan mo? Kasi Ang kay Matthew, live ka na, mag-live ka na. Para makalipat. may ano daw. Arlene Romagosa, shoutout sa'yo. Hello, main channel. Yung kita moderator. Kaya ano na? Hanap na
didikit ka natin. Aljon official. Yo po, cash out, brother. Naka, ano naka-live si, ano, si Elmer. Alam mo siguro, wala nang pasawa. Naka-live na? Mga kawaray, lipat tayo kay ano, Kuya Elmer Ugay. Sa mga nakakilala po kay Kuya Elmer Ugay, please visit tayo dito guys. Maganda ko, maraming salamat po. Bye-bye na, bye-bye. Sus, Ginoo. Sa kay Macho, live ka na. Wala na subscriber na. Ayos yan, nasa likod mo, sugo. Yes. Aljun. Ma'am Arlene. Mag-end na po ako. Maraming salamat po sa mga pumasok sa aking live. Thank you so much. Naka-live si Elmer Ugay. Ang gawin mo, Yan. mag-screen ka. Pasyalan nyo po. Thank you so much. Bye-bye na. Matutulog ka sa gabi. End na ako, mag-end. Send mo na siya, screencast mo. Ang umaga na yun. Thank you po. Kasi yun, nakalubat. Hanggang 8 viewers, maganda ko. Ang kay Matthew, live ka na. yung mga magkasa. Bye-bye. Maraming salamat po. Kay Elmer Ugay tayo para ano. Salamat siya kay Will. Baka pumasok si Will. Bye-bye. I love you. And